natin ng malakas ang ating pinakamamalapain si President. Ngunit pangalang pinungkatan sa pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapain Jesus. Ang double honor at dubling pagrespeto, maminamahal at paggalang sa ating kagalang-galang, sa ating mga magulang sa malapain Jesus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salambida, President, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Albida, President, sa kanilang mga iniwang tulong. Mahal na kailanman ay hindi natin malilimutan. President, sa kanilang mga pagduduro, mga pag-aaral, maminamahal, nakilala po natin ang banal na Jesus, ating banal gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, maminamahal. At sa banal na gawain ito, maminamahal, dito tayo maminamahal, binago ang ating pinakamalapit sa ating mga buhay, President, at nilutas ang ating mga bibigat ng problema, at tayo pinagaling sa ating mga malubhang makaramdaman, President, at sa ating pagpapatuloy, tayo maminamahal, binibiyayaan at pinapasagan ng mga pagpapala ng ating pinakamamalapay, President. Nagpapabuti po maminamahal, tayo maminamahal ng magandang umaga na po sa ating mga beloved Almeida children, sa ating mga minamahal, ating mga beloved children ng ating malapastor, President. At paging sa lahat, maminamahal nating mga inibig, maminamahal nating mga kapiling, sa mga oras ito, ating mga beloved elders, at sa lahat po maminamahal nating mga minamahal, nating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved Ordained Virtue kay Buboy Year, at katuwang ang kanyang malanak, ating beloved Sister Divine Year, at sa kanilang mga kasama, mga kabilang, mga beloved workers, at sa lahat po maminamahal ng ating President, ginagamit sa dulang na ating malapay Jesus, sa ating mga beloved choir, maminamahal ating mga kapatiran, datihan man baguhan, at sa lahat po na naaabot, nakakarinig ng tinig na ito sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Jesus. President, maging sa lahat, maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, especially sa mga baguhan po, maminamahal na naidadagdag ng ating pinakamamalapay Jesus sa nanonood po ng ating live webcast. President, magandang oras po niya sa inyo, at muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay. President, narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan. Maminamahal, ang muli nating pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus tuwing araw ng panalagawain, na tayo laging sabi nga sumagana sa pagpupuri. Maminamahal, kung tayo pinapasagana sa araw-araw na ating pamumuhay, lagi tayong pinag-iingatan ng ating malapay Jesus sa ating pagpapasalamat sa ating malapay Jesus. President, tayo rin ay sana'y sumagana, maminamahal, ng pagpupuri at pagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus. President, maminamahal, tayo muling aawit, maminamahal ng mga mawiting masayang witin, President, at mga malumanay na witin sa bagay na yan, ating po inibida ng pinakamabis at banal na presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, President. At masaksi niyo rin po, maminamahal, ang mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay na patotoo, maminamahal, kung paano po kumilos ang ating pinakamalas sa kanilang buhay na nagbago kanilang buhay, President. Nilutas ang bibigat ng problema, pinagaling sa maluwang magkaramdaman, at sa mga oras to, sila pinagpapala na maririnig yung sa portion po ng pagpapatuto, maminamahal. At sa pagpatuloy gawain na rin po, masaksi niyo rin po, maminamahal, ang mga different choir, maminamahal, ang iba't ibang mga choir, President, na kupunan, maminamahal, simula sa beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, and beloved finest choir, na muli nating dadamahin sa ating pagpupuri, sa ating malapay Jesus, muli nating dadamahin ang pinakamamatis at banal presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. President, at sa pagpatuloy gawain na rin po, pinagpalang mga ngaral, maminamahal, na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng ating pagkakalob ng ating kasambumbagit handong President, na dito lahat ng mga Kristiyano, maminamahal, lahat maminamahal, wala pong exempted, maminamahal, ay dito pinagpapala ng ating pinakol sa ating pagsunod, maminamahal, sa ating pagbibigay ng ating kasambumbagit handong, maminamahal, na dito pinagpapala lahat ng mga Kristiyano ng triple blessing, lalo dito ang pagpapalang spiritual, maminamahal. Masaksi rin po, maminamahal, ang huli na ang banal na gitumbal gawain, ang pangangaral ng banal na salita. President, na kaya sabi ng ibang lingkod, na kung tayo literally kumakain ng mga pagkain, nakapagpapabusog ng ating pising ng pangatawan at nakapagpapalakas, kinakailangan din po maminamahal ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng Diyos. And President, ang pagkain salita ng Diyos, yung ating pagsasagawa ng ating sabi nga banal na kalooban ng ating pinakamalapay, hindi lamang dito sa ating pastoral house, hindi lamang po dito sa ating sa ating simbahan, maminamahal, bahay sambahan. President, maging sa ating mga kanya-kanyang matahanan,
ay doon dala-dala po natin ang salita ng Diyos, ang kanyang maminumhal, banal na kalooban, maminumhal, ang kanyang pinag-uutos, na ating ipinamumuhay, maminumhal. Yan po yung pagkaing espiritual. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus, na sabi ng ating pinakamalapas na wag nating pabayaan ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling ba? Kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lalo yung mamalas sa malapit ng araw sa Hebrew, Jesus, maminumhal, 25 yan. At bigyan po nating pagkakataon maminumhal na ating basahin maminumhal yung Exodo, maminumhal 20, 9 hanggang G. Dito po kasabi maminumhal, 6 na araw na gagawa ka ng iyong mga gawain. At sabi rito sa Gis, ngunit ang ikapitong araw ay sabat sa Panginoong mong Diyos. Sa araw na yun ay huwag kang gagawa ng anumang gawa, di ang iyong anak na lalaki, di ang iyong anak na babae, ni ang iyong aliping lalaki, ni ang iyong aliping babae. At sabi rito, ni ang iyong baka, ni ang iyong taga-ibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan. Ibig sabihin, maminamahal, 6 na araw na binigyan tayo, maminamahal ng pagkakataon na maisagawa ang ating, sabi nga, ating mga pangangailangan sa buhay. Ngunit kapitong araw, maminamahal, ay sabat sa ating pinakamamalapay. Ito, maminamahal yung para sa ating pinakamamalapay. Ngunit sa atin, maminamahal sa ating banal gawain, maminamahal, meron po tayong 3 araw sa isang linggo, maminamahal na pananambahan. Na sabi nga, wisdom from the wisdom knowledge, maminamahal, ang ating kagalang-galang malapason. Binigyan, maminamahal na talagang grabing talento ng ating pinakamamalapay Jesus. Dahil yung kapitong araw, maminamahal yung ating linggo, hindi naman po naman 24 oras na tayo nagpupuri sa ating pinakamamalapay. Ilang oras lang ating pagpupuri, maminamahal sa araw po ng linggo. Kaya kinakailangan maminamahal, ma-absorb po natin yung 24 hours. Kaya meron tayong pananambahan, araw po ng Wednesday. Mga 6 to 5 hours yan, maminamahal. At araw po ng Friday, maminamahal. Nandun din po maminamahal, nagsisimula tayo sa alas 9 at natatapos po ng alas 6, maminamahal. Minsan alas 7 pa. Nandun, maminamahal, upang makumpleto yung 24 hours, maminamahal. Sa katunayan nga, maminamahal, nung nakaraang mga pangangaral, ng ating mga mangangaral, maminamahal, kwininta po natin yan, maminamahal, halos umabot lang po ng 22 hours to 23 hours lang, maminamahal, kulang na kulang, maminamahal. Minsan may mga ginagawa pa tayo sa ating pananambahan, naagawan pa natin, maminamahal, yung oras para sa ating pinakamamalapay Jesus. Kaya sabi nga, meron tayong mga Bible study, maminamahal. Meron po na tayong araw-araw na devotion sa ating papupuri sa ating pinakamamalapay, sa ating mga beloved workers, upang mapunuhan, maminamahal, yung mga oras, mga minuto na ating naagawan, ating malapay Jesus, doon po yan napupunuhan. Kaya sa buong totally, maminamahal ng ating pananambahan, ito yung maabot mo ng 24 oras. Kaya ang biyaya at pagpapala nating malapay Jesus ay nananatili sa atin dahil maminamahal, yung ating pagkukulang, maminamahal, lalo na sa pagpupuri, maminamahal, ay ating pinupunuhan sa apang araw-araw. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay sa kaya sa oras sa maminamahal, hindi ko rin masyadong kapahabaan, maminamahal, habang inintay pa po natin pang mga kapatiran. Nariyan patungo sa Bill gawain, tayo po'y mag-start na maminamahal at tayo mag-umpisa na, at bago tayo mag-umpisa maminamahal, buksan po natin ang isang taimtim na pananalangin, maminamahal, at kung paano tayo pinag-ingatan nating malapay sa ating paglalakbay at nakarating tayo ng malhati sa kanyang banal gawain, ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal, nariyan nagsasagawa ng Sunday service sa mga oras to, ay sila rin po'y pag-ingatan, lalo na mga kapatiran po natin, na maglalakbay, na manggagaling pa ng malalayang lugar, at sila tutungo sa ibang gawain, maminamahal, sila rin po'y pag-ingatan ng ating pinakamamalapay. Guys, sa oras to, hiniling ko mo sa lahat mga narito na, tayo po maminamahal magkaisang manalangin, magtaas po na tayo yung dalawang kamay, maminamahal, bilang tagdang pagsuko sa ating pinakamamalapay Jesus. Magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakila magpahalapan ng Ama, Diyos, at magpapasalamat ng Malapay Jesus, kami napupuri, nagpapasalamat sa oras to, sa malahating pagdating mga kapatiran na pinag-ingatan po sa lagang paglalakbay. Maraming salamat po Malapay Jesus. At narito kami ngayon sa malaharapan na nagkatipon-tipon na nagkakaisa, nagpapakumbaba kami ng habag kapatawaran sa pagkulang, pagkakamali, sa mo kami nangasumpuan ng bawal na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami Malapay Jesus, sugasan mo kami ng dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan madalangin po namin sa pagkalatang panalangin po namin kagalang-galang balista Pastor Willie Salveda.
Larian din po lang isang bumayang tumbol gawin sa samulain sa yung pag-MC, yung pinagpirir pagkawin ng Madyo Persong Solemn Song. Ibuso po yung pinakamamisa sa presensya sa aming galitnaan dahil ito po yung aming kalakasan sa paglilingkod sa iyong malapayang Jesus. Sama mo kami sa bawat pagpupuri malapayang Jesus. Larian po lang isang rin po mga pinagpalang napili malapayang Jesus na magkahayag ng kanilang mga buhay na patotoo. Ikaw po mabigay ng kanilang ipapatotoo sa iyong balharapan. Nanarin maminong paano ka naghimala sa kanila ang God na nagbagong nilang buhay, pinagalis sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat ng problema at sila pinagpapala na malapis lahat ng kanilang ipapahayag na buhay na bato. Ianoin mo itong malabay susupang salata mo nanonood, lalo lang luna ang mga baguhan na rin na idadagdag, nanonood ang aming live webcast sa mga oras sila rin po yung makumberte at kung may mga banal gawain, malapit po sila sila dumoroon at makapiling makasama sa paglilingkod sa iyo. Narinig po lang isa rin po malapay Jesus ang mga pinagpalang mga awit simula sa Beloved Adults Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Finest Choir, lahat ng kanilang mapapuring awit, i-anoint mo ito malapit sa bilang daluyan ng muli ng iyong pinakanumalang sa presensya malapit sila. Ngayon sa rin po malapit sa pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagbigay kasabagit handog upang sa lahat ng mga Kristiyano malapit sila ng mga kapatiran po namin na rin hindi pa po nakakasunod sa bagay nito, sila rin po'y mahipong kanilang puso at isip malapit pang sila magkaloob na rin ito pinangango pong pagpapala ang triple blessing lalo digit ang pagpapalang spiritual. Langasan mo po ang huling yugtong gawain ng pangangaral salita, kung bibigay ng bisahe ng aming pag-aaralan, hallelujah, na sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay sa amin. Sama mo kami malapit sa iyong gawain hanggang sa matapos sa taglayang kalakasan na nagbumula sa iyo malapit sa paano mo kami iningatan, pinarating malahati sa gawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa malapit Jesus. Lalo lang ng mga kapatiran po rin maglalabay, malalagay na manggagaling pa ng malalayong lugar. Pakaingatan po sila para tingin na malahati sa gawain. Sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatan panalangin, naming kagalang-galang balis ng pasurwil sa labi na, abay nyo kasal, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga sa may mahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapay, praise God, hallelujah. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa'yo sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig ko'y lagi sa'yo sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Nanging aawirin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Lord, hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa'yo sa araw-araw. Hindi ako magsasawa purihin ka, buong puso't lakas
minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa dalim sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo, Lord. Lagi kong nararanasan katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lang sariw sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi mo magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang purihin ka. Hali-hali, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Kay ganda ng umaga, kasaya ng buhay ko at isala. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat dito ang araw na nagawa ng Panginoon. Laging magandang upang si Kristo na iyong kasama. Darating isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kaliman, ang puro ng hirap pangdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo na kasama. Tanggaan ng karantuhan, sa piling kay may wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga man darating, nang dahil si Kristo'y napiling. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling ay may wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap pa rin magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating, nang dahil si Kristo ay kapiling.
Kay ganda ng umaga, isaya ng buhay ko sila. At ako'y maghahanda na hataawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. May ganda ng umaga kung si Kristo yung kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na buhay ko ngayon. Kahit sa kami magtuturo, hirap ang pangdusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo yung kasama. Siya tandaan, nagkaruduhanan sa piling ko'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hulahan. Ulap man ay magdima, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nandaan si Kristo ay kapiling. Siyang tanging daan ng katotohanan sa piling ko'y walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hulahan. Ulap man ay magdima, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nandaan si Kristo ay kapiling. Pagising sa umaga, naaalala kang sasabihin ang puso ko, nagpagkapiling kang umaawit, sumasama, nagpupuris, naghihintay ng bagong husap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabihin ang puso ko nang makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay, nagpangkusap mo. Ayaw kong makulang sa kabanalan mo. Ayaw kong makulang sa kabanalan mo. Jesus, hila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabihin ang puso ko nang makapiling ka. Umaawit, sumasapa, nagpupuris, naghihintay ng bagong husap mo. Ayaw kong makulang sa kabanalan mo. Ayaw kong makulang sa kapangyarihan mo. Jesus, dakilakan ng sandigan mo. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw ko makulang sa kabanalan mo. Ayaw ko makulang sa kapangyarihan mo. Jesus, dakilakan ng sandigan mo. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Pagising sa
mga naaalala ka. Sasabi ang puso ko ng mga piling ka. Umaawit, sumasama, nagpupuri, naghihintay ng bagong kusap mo. Ayaw kong makulang sa kabanalan mo. Ayaw kong makulang sa kapangyarihan mo. Jesus, dakila ka, ang sandigan ko. Lakas buhay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong makulang sa kabanalan mo. Ayaw kong makulang sa kapangyarihan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Magmula na makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin hanggang katulad mo. Hinako mo magsalanan ko, at ako'y lubos niyong binago. Bilang nag-isron halil, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakila pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin hanggang katulad mo. Naku mo magkasalanan ko, ako'y lubos na iyong binago. Magmula ng islod haluyan, makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin hanggang katulad mo. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos niyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin hanggang katulad mo. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka,
ayusin ang sa katulad ko. Hinakubo ang mga kasalanan mo at ilubos iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggang hinilaan tayo upang magkasama ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan tayo upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan tayo upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan tayo upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Lord God, hallelujah. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang kanyang hinilaan tayo upang magsama ang Diyos ilan pa man. O napagkaligaya at kahangahanan sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa vida. Ben, hallelujah. Napagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Di nag-iinggitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos natin Ama sa langit. Hinipon niya tayong magkakapatid, o magmagsama-sama. Good God, hallelujah. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid.
magkakapatid. Kahit may problema, bisa'y wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwirang. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabalian. Di nagkikitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umbaw, sa Diyos natin Ama sa langit. Inibon niya tayong magkakapatid, upang magkasama-sama, menglong at haliyam. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa, lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, bisa'y wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatihan. Di nag-inggit, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit, sa Diyos natin Ama sa langit. Pinipon niya tayong magkakapatid, o magkasama-sama kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-samang nagpupuri, men, hallelujah, kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-samang nagpupuri, kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasamang puri, kay ligahin natin ang si Kristo. Kay ligahin natin ang si Kristo. Kay ligahin natin ang si Kristo. Ay kasama kay ligaya. At sa araw na ito tayo'y sama-samang nagpupuri, glutagad, kay ligaya. At sa araw na ito tayo'y sama-samang nagpupuri, kay ligaya. At sa araw na ito tayo'y magkasamang nagpupuri, kay ligahin natin ang si Kristo. Kay ligahin natin ang si Kristo. Kay ligahin natin ang Kristo ay kasama. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na yung kasama. Pag-iingat niya'y may at may ipamamalas sa iyo. Glutagad, hallelujah. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya, glutagad, hallelujah, sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso kaluluwa. Handa kung sa puso'y kanyang pamawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat na matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo.
ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang istang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, hindi mo ang katulad ko, buwang may gaganti ko. Lahat binigay mo, hinaan ang buhay mo, patay ka rin sa lago, buwang may gaganti ko. Ang araw ay napakalapit na, gabi yung kukunin na, at aming ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na dakila mo, hindi mo ang tulad ko. Ano ang may gaganti ko ng halil? Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, patay ka na yung sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, gabi yung kukunin, at aming kantang makikita, tayo magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa lago. Ano ang may gaganti ko? May galang, may tuwang, may siya sa piling ng Diyos, sa pagkahirap ng puso ay naglalaho. Biyawin, masaya, sa magpupuri para sa Diyos, nabi ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya paglalakad, handog niya kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng kasasalamat, ang awit ng sambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kalakad, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos, sa pagkahirap na puso ay naglalaho. Biyawin, bisayaw
sa pagpupuri para sa Diyos natin. Ang pusong pinagpala niyang lubos, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samba ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito, ang kagalakan ko'y kalakasan mo. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang purihin, ang pangalan ko'y dadakilahin. Wala sa'yo may hahabi, hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla, kapag sa'yo'y sumasaw. Ang langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla, kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito, ang kagalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan ko dadakilahin. Wala sa'yong maihahang, hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla, kapag sa'yo'y sumasap, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka, aawiran ka ng may tuwa. Dakilan mo, tunay at hanggang sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala, ay kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka, hawiran ka ng may tuwa. Dakilan mo, tunay at hanggang sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala, tayo'y kanyang dilag upang purihin siya. Okay, sarap.
talagang magtuhi sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang nararamdaman. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sila. Sa'yo ako'y aawit, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamangking sa mag-ibig mo, ikaw ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamangking sa mag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang nararamdaman. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, nagpapuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamangking sa mag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamangking sa mag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Kung aking pangmasdan ang kalawakan, hindi ko makunawa ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo't hinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sikatin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo, Lord, hallelujah. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw isa sa aming saligan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sakatin. Yes, Lord, hallelujah. Ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa buhay mo. Buhay ko na piliin ka, ang buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na piliin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip, kundi ang pasalamatan ka. Ang buhay ko na purihin, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip, kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo.
Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. He'll never be out from the mighty pain. He blended my feet. Ano nang kasabi, and that's the reason why I'm sick and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be how let it be out. Still hallelujah. From the mighty pain, He blended my feet. Ano nang sabi, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be Ama. Oh, napagpapuri mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Bilang salamat ang ihandog sa'yo. Sunod, hallelujah. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa na tatago sa aking panlalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo'y kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Narapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking hawin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita, daan katuruhanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, nagdulot mo'y masaya ng buhay. Pasasalamat ang ihandog na dakilang pasasalamat ang ihandog. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo at aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalang at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang
iyahandong karapat-dapat kang purihin ng Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko para sa iyo ang aking hawiin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagodan at doon ay di na luluha. Pamahirigan ang luha sa aking mga mata. Huwag kailang kitang pangyari at huwag maging huli. Minsan yung gabi at sa araw na yun sa'yo'y makapit. Sa araw na yun binan mo at lang kay ganda. Gusto mo naroon siya liwanagay ng lahat. Siya'y sisikat magpakailan sa araw niyon. Hinan mo ang langit kay ganda. Gusto mo naroon siya liwanagay ng lahat. Siya'y sisikat magpakailan magagawa natin ang lahat. Halang-halang sa Panginoon sa bagay di magagawa ng mag-isa at hindi magsama-sama. Iwaksin natin ang problema isang magandang kinagbukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay halang-halang sa Panginoon sa bagay na di magagawa ng mag-isa at hindi magsama-sama. Iwaksin natin ang problema isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, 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 kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay, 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 kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo bangkit ang hallelujah. Si Jesus ay buhay, kailan tayo bangkit ang hallelujah. Si Jesus ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay dalamang sa mga katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay dalamang sa mga katawan? Dalamang sa kway, dalamang sa nagdaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sa kway, nagdaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Manghula ng tanggapin si Jesu Cristo, may kagalakan sa puso. I had you believe that in my heart. I had you believe that in my heart. Since Jesus set me free, I had you believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawilang sa kamang-hamang-hamang hani ang uwang.
Sino nga akong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin sa kalihan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man kung pakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsiya, tayo'y magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsiya, purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See amen, see amen, see amen, children of the Lord. See amen, see amen, see amen, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart to sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. So happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. I got a peace that is understanding down in my heart, down in my heart, down in. I got a peace that is understanding down in my heart, down in my heart to stay. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Sons of God must go on. Bring the power of Jesus' name. Sons of God must go on. Oh Jesus, heaven sing hallelujah. Sons of God must go on. We are born in conquering. Sons of God must go on. Bring the power of Jesus' name. He's the hope, I am the highway. He's the Father, I am that way. He's the horn, I am the vessel. I am the troubler, and He's the way. Hallelujah. I am the song, and He's the music. I am the lamb, and He is the flame. I am the flower, and He's the fragrance. I am the bride, He is the sons of God who must fall. Bring the power of Jesus' name. Sons of God who must fall. Oh Jesus, heaven, hallelujah. Sons of God who must fall. We are born in conqueror's name. Sons of God who must fall. Bring the power of Jesus' name. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. They're coming from west, they're coming from west, they're coming from north, they're coming from south. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up,
We're all going on, sing praise the Lord. Every kind from west, every kind from west, every kind from north, every kind from the south. We're all going on, we're all going on, praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, don't praise His holy name. Jesus, must see don't praise. Jesus, must see don't praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost of balance, keeping me alive, keeping me alive, keeping me. It's the Holy Ghost of balance, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, behold, be upset, be upset, be yes, be upset. Jesus, be upset. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, be oh, bumpy ever said, bumpy said, bumpy. Yes, bumpy said, Jesus, bumpy ever said. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, be my soul. See me shout when He save me home. Some people understand Jesus save my soul. Be, yes, be my soul. Sing it, shout when Jesus save me home. Some people understand Jesus save my soul. Some people be, yes, be my soul. Sing it and shout. Jesus save me. People understand He's the same as soul. Bumpy, yes, bumpy, my soul. Singing and shouting, Jesus save me. People understand He's the same as soul. Bumpy, yes, bumpy, my soul. Singing and shouting, Jesus save me. People understand Jesus save my soul. Bumpy, yes, bumpy, so singing and shouting, oh Jesus save me. And people understand Him, Jesus save my soul. Bumpy, my soul. He's the King, oh He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King. Oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me to bless His soul. Leading, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul.
and all that is within me. Bless His soul and lead it. Bless His soul. Linim, palakpakan po natin ng malakas ang ating malakas. Sabi ng praise the Lord. Praise God. Yan tapos sa mga mapupuring masayang awitin sa ating pinakamamalapang praise God. At bidad ako na sa ating mga mulumani na awitin praise God. At tuloy-tuloy na sa paggawain maminamahal at binibigyan pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino, sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Waldy Estrada Almeida, maraming pong salamat malapinoon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami malwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod malapinoon. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, sa aming mga pagsalangsang o malapinoon. Ano mang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya, kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Mahabag ka po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon ang iyong abang lingkod, maging mga espesyal na papuring awitin malapinoon. Langisan mo po aming sinasamo malapinoon. Patuloy mo kaming lingapin malapinoon. Umilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Waldy Estrada Almeida. Aming sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ako'y naumon sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumayas. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, o Diyos, Ikaw ang nagbigay ng digdig. Bagong pag-asa sa akin ang hinintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap ng damhin, pag-ibig mo sa akin ay tunay.
Salamat po, Panginoon, kung iyong iniligtas. Ako'y hinahumog sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin o Diyos. Ikaw ang nagbigay ng liglig. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Salamat Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan araw ay di sumikat. Patak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman at lupang tigang. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras. Ang iyong palaging mukha, O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatagi ka, natataging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo at ihip ng hangin, nadarama ko ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y hindi magmamali. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatagi ka, natataging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili
mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo di kukupas, ang ako mo nililipas. Mananatili hanggang wakas. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan araw ay di sumikat. Patak na ulan, di malilibutan. Sa mga halaman at lupang tigang, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang tapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, ang ako mo'y nililipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y nililipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y nililipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo di kukupas, di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Kung bibilangin ko kabutihan mo, sa dalampasigan kulang ang buhangin. Bibilangin ko ang pagkukulang ko,
di sapat na luhang papatak sa akin. Abag mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat atay alam ko pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasig at kulang ang buhangin. Bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat na luhang papatak sa akin. Abag mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Di ko kayang bilangin, bituin na ninigning, dagat ay di ko masuka, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat? Ang pigilin ang umagay di ko magawa, sa buong kagandahan ng iyong mga likha. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula, sa bawat bagong umagay bumubuhos sa lupa.
tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masuka ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Kay lawak ng sansinukob na gawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos.
Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Dati ang buhay ko'y puno ng bigati, walang inaasahan,
walang patutunguhan. Subalit na makilala ka, Jesus, binigyan mo ng pag-asa, itinuwid mo ang daan. Dati ang buhay ko'y puno ng bigati, walang inaasahan, walang patutunguhan. Subalit na makilala ka, Jesus, binigyan mo ng pag-asa, itinuwid mo ang daan. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. O Diyos, ikaw ang nagbigay ng kahulugan sa aking buhay. Magmula sa dilim, liwanag mo'y natagpuan. Ako ay susunod ngayon at kailanman. Dati ang buhay ko'y puno ng bigati, walang inaasahan, walang patutunguhan. Subalit na makilala ka, Jesus, binigyan mo ng pag-asa, itinuwid mo ang daan. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. Ang nais ko'y purihin ka, ang nais ko'y sambahin ka, pagkat kahanga-hanga ka, tapat sa iyong salita. O Diyos, ikaw ang nagbigay ng kahulugan sa aking buhay. Magmula sa dilim, liwanag mo'y natagpuan. Ako ay susunod ngayon at kailanman. O Diyos, ikaw ang nagbigay ng kahulugan sa aking buhay. Magmula sa dilim, liwanag mo'y natagpuan. Ako ay susunod ngayon at kailanman. Wala nang ibang Panginoon sa buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon,
dakila kang tunay. Inari mo ang sala ko, hirap at dusay tiniis mo, hanggang kamatayan pinaglaban mo ako. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba. Ang buhay ko'y tanging sa'yo, Panginoon, kay buti mo. Laging nasa puso ko mga dakilang gawa mo, nagbigay daan upang ika'y paglingkuran. Nilingap mo ang tulad ko, Panginoon, kay buti mo. Ikaw ang dahilan, kaya't ako'y naririto. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba. Tanging sa'yo, Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba. Ang buhay ko'y tanging sa'yo. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay, at bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala
Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ko'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisitayo, ko'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na uaming ni Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ina. Mahal kita, O Diyos, wala na iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka,
hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba binatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Panginoon, iyong tanggapin ang awit ko mula sa aking damdamin. Ang buhay ko'y inaalay ko sa'yo. Purihin ka, O Jesucristo. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil
O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, puso'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, hindi na kukulang mga biyaya mo sa akin, kaya ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi na kukulang biyaya mo sa akin, kaya ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Hindi na masasayang ang lahat ng kapanguraan, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung may lapit nang mangyari, at bago maging huli, kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa'yong makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya ng law. Siya'y sisikat magpakailanman. Araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya ng law. Siya'y sisikat magpakailanman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, napupuri, bulaklak sa parang napupuri, ang alon sa dagat napupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Using Jesus we na, oh praise the Lord, praise His holy name, oh praise the Lord, praise His holy name, praise the Lord, praise His holy name, oh praise the Lord.
Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Make a joyful nation to the Lord, all the earth. Make a joyful nation to the Lord. Make a joyful nation to the Lord, all the earth. Make a joyful nation to the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful nation to the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful nation to the Lord. Make a joyful nation to the Lord, all the earth. Make a joyful nation to the Lord. Make a joyful nation to the Lord, all the earth. Make a joyful nation to the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful nation to the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful nation to the Lord. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Children of the Lord, clap your hands, clap your hands, clap your hands, be children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, be children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, be children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, be children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. It's Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. Bubbling up inside, it's all over me that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's
bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus make me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus make me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! At ako po nagpapabot, hallelujah, ng dobling paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah! At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida at ganun din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida at ganun din, hallelujah, ng ating mga minamahal na manggawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kububoy Deer, at ng kanilang mahal na po kay Ate Vines Deer, hallelujah. At ganun din sa mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah. Maging sa ating mga beloved brethren, hallelujah, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po'y pinangunahan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida. Hallelujah. Kayo po'y lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang inyong pagpunta po rito ay hindi disgrasya, bagkos ito'y grasya ng dakilang Diyos na talagang kayo lubos na pinagpala at inibig ng ating dakilang Diyos. Kaya po kayo dinako dito, minamahal. At hallelujah, patuloy kayo makinig, talagang magpuri, makijoin, magpuri sa mga anak ng Diyos, hallelujah, at makikita nyo ang grabing pagpapala, anuman ang inyong kahilingan. Ngunit bago po lahat, dapat talagang tanggapin ng ating dakilang Diyos, magpabautismo, at makikita nyo ang kalwalhatian, kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po'y dadako mo na mahal sa bahagi po ng mga pagpapatotoo, pagbabahagi ng mga buhay na patotoo ng mga pinagpalang anak ng Diyos, hallelujah, na kung saan minamahal dati-dati, na kung saan ang mga buhay ng Kristiyano, na dati-dati talagang napakagugulo, minamahal, nandun minamahal na talagang wala ng direksyon ng buhay, ngunit nandyan grabe mga pagpapala ng dakilang Diyos, na talagang nandun minamahal, hallelujah, talagang halos ang karamihan ay talagang nag-aantay na lamang ng kamatayan, hallelujah, ngunit lubos na pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah. Talagang na-extend pa ng napakaraming taon. Hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na kapatid na talagang nando minamahal, talagang iba sa atin minamahal, talagang magpapakamatay na lamang. Hallelujah. Ngunit masalamat sa atin dakilang Diyos, tayo muling kinahabagan. Hallelujah. Talagang binigyan muli ng kulay ang ating mga buhay. Hallelujah. Talagang binigyan ng grabing pag-asa na supposed to be minamahal, itatapon sana sa dagat-dagatang apoy. Ngunit kinahabagan ng Diyos na magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Talagang sa buong maghapon na minamahal, wala tayo ibang gagawin kundi papupurihan at pasalamatan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Maging sa itong bahaging ito, talagang pagpapatotoo minamahal, ito po isang uri pa rin ng pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos at pagpupuri na talagang dapat na lamang natin siyang purihin, minamahal. Sabi ko nga po, minamahal, tayo nakaatang sa impyerno, ngunit tayo hinangon ng dakilang Diyos
talagang nandun, talagang ibinigay niya ang kanyang buhay upang tayo talagang magkaroon ng buhay na walang hanggan at talagang magtiis, talagang magtiyaga, minamahal, atin talagang purihin, palakpakan ang ating dakilang Diyos sapagkat ang mga binigay sa atin ng Diyos, walang-wala tayong maigaganti kundi ang ating taos-pusong pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Maging sa ating mga minamahal na bisita, sa inyong pakikinig ng mga buhay na patotoo, talagang makipalakpak na po kayo, pumalakpak talaga kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Makita at magpabautismo kayo at makikita nyo ano man ang problema nyo at karamdaman nyo. Pag uwi nyo, nilutas na yan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, hallelujah, atin na po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Ang una po, ang ating beloved elder, beloved Brother Domingo Serafica Jr. Amen, praise the Lord. Ang pangalawa po, ang ating beloved Sister Lina Perez. Amen, praise the Lord. At pangalawa po, ang ating beloved Brother Taral Tawaran. Ang pangapat po, ang ating beloved Sister Emelda Bigaong. Ang panglima po, ang ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. At ang pang-anim po, ang ating beloved Sister Jemima Benitez. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Yan po ang mga anim na mahal na pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos na talagang makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At mangyari lamang minamahal, talagang huwag nating ipagkait yung ating palakpak kapag ang ating pinakamamahal na Panginoon ay nakakapuntos talaga minamahal. Tandaan natin, hindi tao ang ating pinapalakpakan dito, kundi ang ating Diyos na buhay na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At ang buong pagkakataon na po, atin na po pinagkakaloob sa ating beloved elder, beloved Brother J.R. Serafica. Amen, praise the Lord. Lord, puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah. Kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Ako po'y lubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, hindi man po ako karapat dapat, mga minamahal. Hallelujah, upang may mapasalamatan, mga minamahal. Hallelujah, ang dakilan gawa, mga minamahal. Hallelujah, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Mula po, mga minabuhat po, mga minamahal. Hallelujah, siya po ay aking makilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Hallelujah, dahil po, mga minamahal. Hallelujah, aking po maalala, mga minamahal. Hallelujah, nung wala pa po ako, mga minamahal. Hallelujah, sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal. Hallelujah, ang bisyo po, mga minamahal. Hallelujah, ng isang kalalakihan, mga minamahal. Hallelujah, ay nasa iyong abang lingkod, mga minamahal. Walang kapayapaan din sa puso't isipan, mga minamahal. Magulo ang buhay, mga minamahal. Hallelujah, nandyan ang aking mga bisyo nung araw, mga minamahal. Hallelujah, na ako po, mga minamahal. Hallelujah, ay grabing kung uminom ng alak, mga minamahal. Hallelujah, at nandyan din, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay gumagamit, mga minamahal. Hallelujah, ng marijuana, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal. Sari-sari mga barkada, mga minamahal, ang aking mga nakasama, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, ay nakasama sa isang samahan, mga minamahal, ko ito tawagin fraternity, mga minamahal. Hallelujah, nung araw, mga minamahal. Grabe, mga minamahal. Hirap pumasok, mga minamahal, at hirap din lumabas, mga minamahal, kapag ikaw ay sumama, mga minamahal, sa samahang yan, mga minamahal. Hallelujah, subalit, mga minamahal. Hallelujah, dumaan yung taon, mga minamahal. Hallelujah, dahil mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, ang aking bisyo ay nandyan pa rin, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal. Hallelujah, dumaan yung taon, mga minamahal. Hallelujah, na aking naalala, mga minamahal. Hallelujah, nung bata pa lamang po ako, mga minamahal. Isinama na po ako, mga minamahal, ang aking bayaw, mga minamahal. Hallelujah, hanggang, mga minamahal. Hallelujah, hindi na po ako, mga minamahal, parang mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, pumipigil sa akin, mga minamahal, hanggang ako ay kumalas, mga minamahal, sa samahan na yan, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, hallelujah, salamat po sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Din, mga minamahal, kapag aalis ka sa samahan na yan, mga minamahal, may tinatawag po na farewell, mga minamahal. Hallelujah, mga minamahal. Hallelujah, hanggang, mga minamahal, ako po nakapag-asawa, mga minamahal, ang aking bisyo nandyan pa rin, mga minamahal. Yung aking ginagawa nandyan pa rin, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang dumating po yung time, mga minamahal, hallelujah, na nung wala pa po pala ako sa aking, hindi pa po ako nakapag-asawa pala, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, naalala ko, mga minamahal, hallelujah,
Sa grabe ng aking pag-inom ng alak, mga minamahal, iinom kami ng umaga, mga minamahal, magigising ako ng hapon, inom ulian ng gabi, mga minamahal. Pagdating ng umaga, ganun pa rin, mga minamahal, hanggang dumating sa punto, mga minamahal, hindi na ako makatulog, mga minamahal, kung hindi ako nakainom, mga minamahal. Kahit sino ang tatawag sa akin, mga minamahal, basta tinawag ako, uupo at uupo ako, ganun po ang iyong abang lingkod, mga minamahal. Dumating sa punto, mga minamahal, hallelujah, na ako, mga minamahal, ay umiinom na, mga minamahal, nang walang laman ang tiyan, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, na nagsusuka na po ako ng dugo, pasintabi po sa mga kumakain, mga minamahal. Grabe mga minamahal, yung aking sinusukang dugo, mga dinudura, mga minamahal, hallelujah, may batigas na mga minamahal na nabubuo, mga minamahal. Hallelujah, sa madaling sabi, mga aking mahal na magulang, mga minamahal, hallelujah, that time mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, hindi pa po sila tinawag ng ating dakilang Diyos mga sa ministeryong ito, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal. Pina-check up po ako mga minamahal. Hallelujah, sabi mga minamahal, dahil sa pag-inom ko daw ng alak nang walang naman ang tiyan, mga minamahal, laging ganun ang ginagawa mga minamahal. Kaya nagkasugat-sugat na mga minamahal yung aking lamang loob mga minamahal. Hallelujah, pag madaling sabi, niresitahan po mga minamahal, hallelujah, kami ng doktor ng gamot mga minamahal. Sabali pag uwi namin sa bahay mga minamahal, naalala ko ang gawaing ito mga minamahal. Hallelujah, na isinama ko ng aking bayaw mga minamahal at ang aking mga ate mga minamahal, nandyan mga minamahal, naglilingkod na mga minamahal. Hallelujah, sabi ko mga minamahal sa aking mga ate, dalhin niyo ako sa pastoral upang ako ay panalangin, sabi kong ganun mga minamahal. Madaling sabi mga minamahal, pinanalangin po ako mga minamahal. Hallelujah, sa unang pagluhod, pananalangin ng ating kagalang-galang mala Pastor Will Sada Almeida na walang gamot na ginamit mga minamahal. Hallelujah, dumaan yung linggo mga minamahal, yung aking pagdudura ng dugo mga minamahal, na may matigas na mga minamahal, unti-unting pinagaling ng Praise ating the Lord. Diyos, Hallelujah, mga hallelujah. minamahal. Purihin ang Diyos na buhay mga minamahal. Hallelujah. At nandyan din mga minamahal sa aking pakikipagbarkada mga minamahal, na pasama rin po ako sa isang patayan mga minamahal, nasangkot din ang iyong abang lingkod mga minamahal. Hallelujah, nagkulong po ako mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali mga minamahal, mahigit 4 months mga minamahal. Hallelujah, salamat sa ating dakilang Diyos mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko mga minamahal, hallelujah, yung kalagayan mga minamahal nung nasa loob mga minamahal at nasa labas mga minamahal, sabi ko ganun mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung nakulong ako ng 4 months mga minamahal, sa loob mga minamahal may mga fellowship din mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, inilalabas kami mga minamahal sa ating mga minamahal, nandyan na mga ibang sikta mga minamahal. Subalit mga minamahal, hindi ko nakita ang pagbabago ng isang tunay na tao mga minamahal. Subalit nung ako na makakilala sa ministeryong ito mga minamahal, sa unang pananalain ng propeta ng Diyos mga minamahal, hallelujah, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito ko nakita mga minamahal, hallelujah, na yung mga tao mga minamahal, halina namumuhay ng sanlibutan, mga adik mga minamahal na wala ng pag-asa sa buhay, nakita ko dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, binabago ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, purihin ang Diyos na buhay hanggang ako'y nakapag-asawa mga minamahal. Hallelujah, sa madaling sabi mga minamahal, balik uli ako sa bisyo mga minamahal. Hallelujah, walang araw mga minamahal, hallelujah, lagi kaming nag-aaway ng aking mahal na asawa mga minamahal, lalong-lalo na pag ako ay umuwi mga minamahal. Imbis na uwi ako ng gabi, madaling araw na ako umuwi mga minamahal. Walang kapayapaan mga minamahal, dumating sa punto mga minamahal, hallelujah, sa aming pag-aaway ng aking beloved wife mga minamahal, nasasaktan ko na po siya mga minamahal, sa hindi ko inaasahan na gagawin ng aking mahal na asawa mga minamahal. Isasabit niya mga minamahal ang kanyang liig mga minamahal. Hallelujah, dahil mga minamahal, hallelujah, magulo na talaga ang minamahal. Hallelujah, ang aming pagsasama, wala ng kapayapaan mga minamahal. Subalit salamat sa buhay ng Diyos mga minamahal. Hindi man kami karapat dapat mga minamahal, hindi pinahintulutan ng ating dakilang Diyos ang pagbibigti ng aking mahal na asawa, maging sa pagbabanta sa aking buhay mga minamahal, mula nung ako'y nakulong mga minamahal. Hallelujah. Salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal, tatawagin pala kami, mga minamahal, sa ministeryong ito, mga minamahal, yung magulong buhay, yung walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, hallelujah, inalis lahat yan ng ating Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. hallelujah. Hallelujah, na dati-rati mga minamahal, grabing hirap ng aming buhay, mga minamahal, nung wala pa kami sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Laging hingi, mga minamahal, sa aking mga ati, minsan mga minamahal, nagsasawa na sila, bakit mga minamahal, hallelujah,
na nandyan mga minamahal nandun ang aking bisyo. Mga minamahal, may pambili ka ng bisyo mo, mga minamahal, pakipakain mo sa pamilya mo, wala. Sabing ganun, mga minamahal. Buhat nang kami makakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, nung tinawag na kami sa paglilingkod, mga minamahal. Hallelujah, dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, nung kami baguhan, mga minamahal, narinig namin ang pagbibigay, isang susi ng pagpapala, mga minamahal. Subalit, hindi kami umasa doon, mga minamahal, sa pagpapalang balik ng mahal na Panginoon. Ang hallelujah, sinunod ko, mga minamahal, kung ano yung laman ng aking puso't isipan na makasunod sa bahagian, hindi man po ako karapat dapat, mga minamahal. Sabi pa nga ng aking mahal na asawa, hallelujah, wala na tayong pambili sa susunod, dahil pagdating ng sahod, tinatabi ko kaagad ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal, yung ikapot bahagit handog ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko pinakinggan ang aking mahal na asawa, bagkus ibinigay ko, mga minamahal, ng buong buo, mga minamahal, yung aking ikasamput bahagit handog, mga minamahal. Hallelujah. Habang kami naglilingkod, mga minamahal, nagtatapat, hindi man kami karapat dapat sa mahal na Panginoon lamang ang kapurihan, mga minamahal. Hindi namin inaasahan, mga minamahal, unti-unti na pala kaming pinagpapala ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Grabing hirap, mga minamahal. Hallelujah. Jesus. Nung Hallelujah. araw, Praise the Lord. iluluto ko sa umaga, kakainin namin ng tanghali, kakainin pa namin yan ng gabi dahil sa grabing hirap, mga minamahal. Subalit salamat na sa Diyos na buhay, mga minamahal, sa ministeryong ito na aking nakilala sa unang pananalangin ng propeta ng Diyos. Ang Diyos na ating nakilala ay Diyos na mapagpala. Right, mga amen. minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Na hindi ko sukat akalain, mga minamahal. Hallelujah. Hindi na pagbababa ng aking sarili noon, mga minamahal. Matagal ako nakargador, mga minamahal, sa palengke sa rice mill, mga minamahal. Subalit ngayon, mga minamahal, hindi ako karapat dapat, mga minamahal, upang humawak ng negosyo, mga minamahal. Hallelujah, yung negosyo na yan, mga minamahal, ay pinagkaloob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Praise the Lord. Bago namin yan ipatayo, mga minamahal, iniisip na kaagad namin yung first fruit, ibibigay namin sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung unang tubo, mga minamahal, binigay po namin yan, mga minamahal. Nasa isip pa lamang po pala namin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi pa kami nagbubukas, mga minamahal, dagsahan na ang bumibili, mga minamahal. Purihin ang mahal na Panginoon, Praise the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Na dati-rati, mga minamahal, ultimo bisikleta, mga minamahal, hindi kami makabili, mga minamahal. Subalit ngayon, mga minamahal, pinagkalaban kami ng negosyo ng ating dakilang Diyos. Binigyan kami ng 4 wheels ng mahal na Panginoon. Ito Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pagdalo maging sa kagalingan ng aking mahal na asawa, mga minamahal, may higit 1 taon, mga minamahal, nakaramdaman, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, nanghihina na ang aking mahal na asawa, gusto na niyang hubarin ang kanyang uniforme, mga minamahal. Subalit sabi ko, huwag mong hubarin, mga minamahal, umasa tayo sa Diyos na buhay. Right, Mga amen. minamahal, nandyan mga minamahal, inuusig na kami, mga minamahal, ng kanyang mga magulang, mga minamahal. Hallelujah, nasabi, mga minamahal, may pira naman kayo, bakit hindi kayo pagamot ng iyong mahal na asawa mo? Sabing ganun ng kanyang beloved nanay, mga minamahal. Kapag may nangyari sa iyo, sisisihin ko ang iyong asawa, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, yung karamdaman pa lang yan, mga minamahal, ay naging buhay na patutuo sa kanila, mga minamahal. May higit 1 taon na walang hal na karamdaman, mga minamahal, hindi siya gumamit ng gamot. Umasa kami sa Diyos na buhay sa unang pananalangin ng propeta ng Diyos, mga minamahal. Hindi namin namalayan, unti-unting pinagaling, binigyan ng Praise kalakasan. the Lord. Ang Hallelujah. aking Hallelujah. asawa, mga minamahal, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ibigay natin ang pinakamalakas na balakpak para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother J.R. Serafica sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Tunay na sa ating patuloy na paglilingkod, walang kalugihan, man mahal. Grabing mga pagpapala, basta tayo tando man mahal, seryosong paglilingkod sa ating dakilang Diyos, maging tapat, maging sa pagbibigay man mahal. Ngunit talagang hindi natin ma-overtigan ng Diyos sa katapatan, mas higit tapat at mapagpala ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin.
At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mong aking naramdaman, O Jesus. Tayo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. At sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin. At sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan mo natin ang kapapala, Panginoon. Lahat sabi ko na praise the Lord. And praise the Lord, manatili po tayo na nakatayo minamahal at tayo makisabay sa mga langit na awitin at ng beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. And praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa atin. Nakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na tayo lagi sinasamahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay siya talagang hindi niya tayo iniiwan. Hallelujah. Maraming salamat sa ating buhay na Diyos. Hallelujah. Palakpakan po muli natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Lina Perez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Tarl Tawaran. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, at pagpaparangal ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildisard Almeda at sa minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, beloved workers, to all beloved brethren, sa mga bisita na narito po mga minamahal, ako pinagpapabot na magandang tanghali sa inyo pong lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginitong araw na ito na pinagkalob sa akin na binigyan po ako ng pagkakataon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang maihayag ang mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pong buhay. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, nung di pa po kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po mga minamahal, na isa rin po kami sa pamilya na walang kapayapaan, hallelujah. Wala pong kapayapaan sa aming puso't isipan, sa aming pong bahay. Andyan po mga minamahal na palamura din po ako mga minamahal, hallelujah. Andyan po mga minamahal, hallelujah, na bawat salita na lumalabas sa aking bibig, puro mura, hallelujah, subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, isa po kami sa naabot ng panalangin ng ating minamahal at ginagalang na magulang natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, na ginamit po ang aking beloved kuya upang kami makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At simula nung kami makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagpabutismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, hallelujah. Ang aming inaasam, hinahanap na kapayapaan ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Simula nung kami maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po mga minamahal, hallelujah. Na unti-unti po kaming binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ako pilubos nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Aking pong pinapasalamatan ang kagalingan po mga minamahal ng aking karamdaman. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil po nung year 2020 po mga minamahal, kasalukuyang pandemic mga minamahal, andyan po, hallelujah, na ako'y nagkaroon po ng mild stroke sa parte ng aking ulo mga minamahal. Andyan po na palaging sumasakit yung aking ulo. Hindi ko po ito iniinda mga minamahal dahil sapagkat akala ko ay ito lamang po ay init, sa init po ng araw at pagod. Subalit mga minamahal, hallelujah. Minsan po na hindi ko na po makayanan ng pananakit ng aking ulo dahil pumipitik-pitik po mga minamahal yung ugat sa aking ulo. Andyan po na nahihilo ako. Nakatulog po ako mga minamahal at sa aking pong pagising, hallelujah. Andyan po na pagmulat ng aking mata, umiikot ang aking buong paligid, hallelujah. Na halos hindi po ako makabangon sa hilo. Subalit, hallelujah, andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Hindi po niya ako pinabayaan. Andyan po mga minamahal na naisip ko mga minamahal na ako po, hallelujah, ay magtimpla ng kape para mainitan ang aking sikmura, pawisan at maulis yung aking pagkakahilo. Andyan po mga minamahal na ako'y nakahigop ng kape, hallelujah. At sa aking, nung ako po mga minamahal ay magsubo ng kapirasong tinapay, doon ko po nalaman mga minamahal, hallelujah,
na-stroke na pala ako, hallelujah, sapagkat hindi ko na po maibuka yung aking bibig. Tamang-tama lang po yung kutsara na papasok sa aking bibig, hallelujah. Bilang isang tao, mga minamahal, ako'y natakot, hallelujah. Mga minamahal ay nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lumuhod, hallelujah, nagsumamo, nabigyan po ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po mga minamahal na sa mga oras na yon, hallelujah. Naalis po yung aking pagkahilo, hallelujah. Kahit lubos po itong pinapasalamatan sa ating Lord, hallelujah. Panginoong Hesus, hallelujah. At sa mga nakalipas na araw, mga minamahal, hallelujah. Tunay po mga minamahal, hallelujah, na andyan pa rin po mga minamahal, hallelujah, hindi ko pa rin po maibuka yung aking bibig. Hallelujah, tunay po na ako pinag-release ng 100% na pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, ginawa ko po mga minamahal, tunay na ako pinagsisi, nagpuri araw at gabi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, na ako'y pagagalingin, hallelujah. At sa unat dalangin na ating minamahal at ginagalang na magulang natin sa Panginoon, hallelujah. Ating minamahal na pastor, andyan po mga minamahal, hallelujah, na unti-unti po akong pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon Hallelujah, Jesus, hallelujah. Tunay po mga minamahal na hindi po ako gumamit ng kahit anong medisina, mga minamahal, kahit anong maintenance, hallelujah. Sabi po nila na kailangan kong mag-maintenance dahil po mataas ang aking BP. Subalit ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, na kung paano niya pinagaling ang ating mga kapatiran na wala ng pag-asa sa buhay. Tunay na ako'y pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po mga minamahal, hallelujah, sa unat dalangin na ating minamahal at ginagalang na pastor, hallelujah. Ako pilubos ang pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hallelujah, Hesus, hallelujah. hallelujah. Na hindi pa ako nagpa-check up, mga minamahal, walang medisina. Hallelujah, ito yung aking lubos na pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, ang kagalingan po ng aking beloved anak, hallelujah. 2015 po mga minamahal, andyan po na nagkaroon po siya ng sakit sa kidney. Hallelujah, namamaga po yung kanyang kidney, mga minamahal, na sanhi ng kanyang napakabilis ng pagbagsak ng kanyang katawan, mga minamahal, hallelujah. Mahigit 1 linggo pa lamang po mga minamahal, andyan po na halos butot balat na yung aking anak, nalalim yung kanyang mga mata. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po mga minamahal na wala akong ibang kinapitan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ako po yung nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng kahabagan, kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang. Tunay po mga minamahal, hallelujah, na hiling ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na dugtungan pa ng buhay ang aking mahal na anak. Praise Dahil the po, Lord. mga Hallelujah, minamahal, hallelujah. hallelujah, nakikita po na aming mga kapitbahay, hallelujah, nawala na pong pag-asa yung aking anak dahil andyan po nakahiga na lamang po, halos hindi po siya makakain, makatulog, hallelujah. Subalit hindi po ako nawala ng pag-asa, nanampalataya ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po mga minamahal na hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ipinagkaloob ang lubos ang kagalingan ng ating Praise mahal the na Lord. anak. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unat panalangin na ating minamahal at ginagalang na pastor, hallelujah. Amen. At akin din pong binapasalamatan mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, sa aking mahal na anak, na galing po ito ng Pampanga. Hallelujah, nung mga nakaraang taon po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, napauwi po siya dito sa dako ng San Carlos. Bumiyahe po siya ng madaling araw, mga minamahal. Andyan po na sa kanyang paglalakbay, mga minamahal, lalo na taon po siya dyan po sa dako ng Bayangbang, mga minamahal, sa isang madilim na lugar. Hallelujah, hindi po niya napansin, mga minamahal, na mayroon pala siyang sinusundan na kuliglig. Hallelujah, dahil madaling araw po, mga minamahal. Sa kanyang mabilis na pagtakbo, mga minamahal, andyan po na sumalpok po siya, mga minamahal, sa likuran ng kuliglig. Hallelujah. Tunay po na nabangga po niya yung likuran ng kuliglig. Andyan po mga minamahal, na nagkawasak-wasak po yung harapan ng motor ng aking mahal na anak. Nandyan po mga minamahal, pati yung head ng kanyang motor, halos mayupi po itong mga minamahal. Subalit sa himalang kapamaraanan, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung pong napsak po niya, mga minamahal, yun po ang pumulo po doon sa manubela ng motor upang hindi po tumalsik yung aking mahal na anak. Tunay po na
natumba po yung aking mahal na anak. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binagyan po siya ng kalakasan. Wala pong anumang nangyari sa kanya. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nakapag-drive pa po siya pa uwi sa aming pong sa aming pong bahay, mga minamahal. Tunay po na nakita ko. Hallelujah. Nawasak po yung harapan ng kanyang motor. Napakadikilan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung iisipin ko, mga minamahal, kung wala kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung mga oras na yun, mga minamahal, hallelujah, maaaring ang aking mahal na anak ay wala na, nadisgrasya ng mga Amen. Praise the minamahal. Subalit sa kahabagan, pag-ibig na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, dahil po itong week na ito, mga minamahal, andyan po na, hallelujah, napakasakit po ng aking pakiramdam. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, hallelujah, na halos isang linggo na masakit ang aking ulo. Hallelujah, praise God. Sanuhin po ng sipon at ubo. Subalit, hallelujah, tunay po na napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Right, Hesus. amen. Wala po akong iniinom na gamot. Hallelujah, tunay na pananampalataya, pagpupuri Amen. sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako'y binibigyan ng kalakasan araw-araw. Praise the Hallelujah, purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, maraming salamat sa kalakasan na ipinagkalupo niya sa akin. Hallelujah. At lubos ko pong pinapasalamatan ang lahat ng mga pagpapala, biyayan ipinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila, paglulhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kulang na palapak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Lina Perez, sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Tunay talagang kung ikipatuloy na magtitiwala. Hallelujah. Grabe ang ating dakilang Diyos magpala. Hallelujah. Nakita nyo man mahal, ang ating kapatid, halos ma-stroke man mahal. Hallelujah. Talagang hindi siya nag-maintenance man mahal. Sa totoo lang, ang maintenance ay hindi natin yung maintenance ng doktor yan, minamahal. Ngunit ang maintenance ng Kristyano, ang pagpupuri araw-araw, ang pagdalo lagi sa banal na gawain, at pagtatapat, minamahal, yan ang maintenance ng mga Kristyano. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi natin tatandaan, minamahal, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kailanman kung tayo magtitiwala sa ating dakilang Diyos, hindi tayo mapapahiya. At higit sa lahat, grabing tipid, minamahal. Hindi na tayo gagastos, minamahal. Basta magtiwala sa ating dakilang Diyos. Ngunit talagang laging tapat ang ating buhay na Diyos sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Tayo tuloy-tuloy na po sa magbahagi ng buhay na po totoo. Atin na pong tinatawagan ang sunod na magbabahagi ng kanyang buhay na po ito, ating mahal na kapatid, ating beloved brother Tawaran. At atin din pong pinaghahanda ng ating beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluhati, pagpaparangal ay tayong sa ating pinakalapisus. Praise the Lord. Amen. Ako din Praise po the ay Lord. nagbibigay Hallelujah. ng dubling paggalang at respeto. Praise the Lord. Pag-alaala sa iniwang aral sa atin ng ating parents in the Lord. Praise the Lord. Sa ating kagalang-galang na mahal pastor, Evangelist Will Distrada Almeda, Praise the Lord. Ganun din po, Praise the Lord. Sa ating assistant pastor, Lina Kumona Almeda, Praise the Lord. Sa buong Almeda family, Praise the Lord. Buwapatin din po ako sa mga beloved workers, Praise the Lord, sa panguna nating ordained preacher, Kuya Bobinir, Praise the Lord, sa kanilang mahal na anak, Ate Divine Sneer, Praise the Lord. Sa mga elder of the church, Praise the Lord. Sa inyo po mga minamahal, paggawan mandatian, maging sa webcast viewers, sa mapagpalang araw po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapisus, paggamat di po karapat dapat, minarapat ang ating pinakalapinon para maipahayag ang kanyang kamanghamanghang gawa, Praise the Lord. Mga minamahal, alang-alang po sa mga baguhan na Praise the Lord, maging sa nanonood ng mga webcast viewers natin. Kami po ay nakilala sa ating dakilang Diyos, hindi po sa naghahanap ng katotohanan o ano po yan. Pero kami po ay naabot ng panalangin nating kagalang-galang ng mga pastor, Praise the Lord. Sa mga naunang Kristiyano dyan na nag-share po sila sa akin, beloved Ama, na sabi nila sa gawain ng Jesus Miracle Aid, ayan dyan po yung nagpapagaling ating pinakamalapino ng kahit anong karamdaman. Ayan, ganun din po nagpapala, nagliligtas, Praise the Lord. Nagbabago ng buhay, Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal,
lahat po yan ay aming nakamtan nung dumalo po kami sa gawain na to, Halpus Lord. Praise the Lord. Kaya, Hallelujah. alam niyo po, aking beloved Ama, ayan po ay buhay na patutuo kasi aking beloved Father ay may taglay na acute ulcer. Sa kanyang pagdalo, Halpus Lord, andyan na nagpa-counsel siya sa mga beloved manggagawa. Bawal sa taong may ulcer ang malipasan ng gutom, pero yung advice ng mga beloved manggagawa, nung nagpa-counsel siya, andyan na mag-alay siya ng ayuno. Sa banal na gawain to, tinuruan tayo ng manampalataya, sumunod sa ating pagsunod, andyan yung pagpapala, Halpus Lord. Sa kanyang pag-aayuno, nawala sa kanyang isipan yung kanyang karamdaman. Andyan na yung pinagkaloob sa kanya natin pinakamahal na Jesus, Halpus Lord, ay yung karakadaka pagbabago ng kanyang buhay, Halpus Lord, ang kanyang bisyo, inalis ng ating pinakalapit sa Halpus Lord. Andyan po na sa aming patuloy na pagdalo, galing din po kami sa hikaos na buhay. Yung sinishare nila na ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagpapala, totoo po yan mga minamahal. Way back 1994, kung aking maalala ang aming buhay noon, walang direksyon, Halpus Lord, dumadalo kami sa dambuhalang relihiyon. Parang di mo alam kung ano yung kaligtasan, Halpus Lord. Andyan na sa hirap ng buhay, andyan na tinuturo sa banal na gawain ito na magtapat, andyan na patuloy na dumalo. Sa taon na lumipas, andyan na dumating yung araw na di namin namalayan kaming magkakapatid, Halpus Lord, ay andyan na kinahabagan makapagtapos ng pag-aaral at magkaroon ng kanya-kanyang trabaho, Halpus Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, Halpus Lord. Andyan na, sabi nga na aking beloved Ama, nakita kami sa dako ng bagyo, sabi niya, sa aming kalalagayan ng inyong parents, andyan na napakahirap, di ko lubos maisip na ako'y makapagtatapos ko kayo kasi andyan na isa po siyang minero at aking inay, wala ding trabaho, andyan na napakahirap po, pero sa ating pinakalapisus wala pong imposible sa kanya, Halpus Lord. Right, amen. Andyan na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakalapisus na ang inyong abang lingkod, Halpus Lord, way back 2018, bilang alagad ng batas, andyan na naambush kami ng hanay ng NPA. Wala kaming pagtaguan. Nung panahon na yun, bigo po yung pag-asa na humingi kami ng tulong sa aming nakakataas kasi nung tumawag kami ng air support sa National Headquarter, ang sabi nila ay stand your ground. Ibig sabihin, walang darating na tutulong sa amin, Halpus Lord. Pero kailanman, hindi tayo binigo ng ating dakilang Diyos, Halpus Lord. Amen. Sa aking pagtawag sa aking beloved wife, humingi po siya ng back-up prayer sa dako ng pastoral house. Ang ating dakilang Diyos, hindi maiksi ang kanyang kamay, Halpus Lord. Andyan na karakadaka, biglang wala pa po isang minuto, tumawag ako ng back-up prayer. Natigil po yung putukan, umatras po yung mga NPA na yan, Halpus Lord. Andyan din po na aking beloved kuya na nasabugan ng rifle grenade, Halpus Lord. Sa lakas ng impact na yan, Halpus Lord, andyan na nabingi siya, Halpus Lord. Andyan na pagmulat niya ng kanyang mata, may mainit na bagay sa kanyang tagiliran. Akala niya dugo na po yan, Halpus Lord. Paghahawak niya po, sabi niya bakit matigas. Pagtingin niya, yung sharp nail, binutas ang kanyang damit, pero ang kanyang tagiliran, hindi po binutas ng sharp nail na yan. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, lahat po ng mga patutuo ng mga noonang Kristiyano na sinare sa aking beloved Ama, ang kaligtasan, nandyan na totoo po yan. Naligtas po kami buong sambahayan na Halpus Lord. Ang kagalingan ng karamdaman, pinagkaloob po sa aking beloved Father, maging sa amin ang kanyang paggaling sa kanyang ulcer. Yan po ay totoong patotoo, Halpus Lord. Makakilala kami, andyan na pinapasalamatan ko din po, Halpus Lord. Salamat sa mga nagamit, sa mga nakaraang birthday na aming beloved baby. Andyan na papasalamat ako sa ating pinakalapisus sa buong isang taon, Halpus Lord, na abot po niya, Halpus Lord, ang kalusugang pisikal, ang kasiglahan niya, Halpus Lord. Salamat sa ating pinakalapinoon. At pinapasalamatan ko ang ating pinakalapisus, pagpalang material, financial, physical, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan ay tayong sa ating pinakalapisus na buhay lamang, Halpus Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal, Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Tarel Tawaran sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Grabe ang ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe ang mga himala, minamahal. Hallelujah. Imagine, mabubutas ka ng shrapnel, minamahal. Grabe yan, minamahal. Nandun, minamahal, butas ang damit, ngunit ang katawan buo pa rin. Grabe ang ating pinakamamahal pa rin. Grabe mag-ingat. Totoong sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, na kapag ka tayo maging tapat sa ating dakilang Diyos at patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, ano man ang mangyaring, grabing pag-iingat sa atin, nangunguna ang mga anghel, minamahal, saman tayo tumungo, minamahal, ang bodyguard ng mga anak ng Diyos, mga anghel sa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, ganyang kapalad ang mga anak ng Diyos, kay grabing protection, minamahal.
Talagang sa ating patuloy na paglilingkod, talagang dumalo lang ng dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. At ano man ang mga balaki dyan, mga problema na mahal, bahala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po yung tumayo at pagpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di pausahan doon sa malaking hukuman. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. That's what we go and praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo ng katayang minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. From the book of Psalms, chapter 69, verse 30. I will praise the name of God with a song, and will magnify Him with thanksgiving. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. From the book of 1 Corinthians, chapter 16, verse 14. Let all your things be done with charity. Amen. Amen. Praise the Lord. Oh, the Lord, oh, the Lord, oh, the Lord be magnified. Let all you seek you rejoice and be glad in you. Let all you seek you rejoice and be glad in you. In you. Your salvation continually. Ooh, let's just establish salvation. Continually, the Lord be magnified. The Lord be magnified. The Lord be magnified. Be magnified. Oh, the Lord. Oh, the Lord. Oh, the Lord be magnified. Oh, the Lord. Oh, the Lord. Oh, the Lord be magnified.
Your salvation will continually. Ooh, let's just love your salvation. Sing, sing. Continually the Lord be magnified. The Lord be magnified. The Lord be magnified. Be magnified. Oh, the Lord. Oh, the Lord. Oh, the Lord be magnified. Oh, the Lord. Oh, the Lord. Oh, the Lord be magnified. Oh, the Lord. Oh, the Lord. Oh, the Lord be magnified. Oh, the Lord. Oh, the Lord. Oh, the Lord be magnified. Oh, the Lord. Oh, the Lord. Oh, the Lord be magnified.
Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. And praise the Lord. Tuloy na pakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Meron po tayo minamahal. Tatlo po minamahal na bisita minamahal. Beloved newcomers. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tatlo po ang ating mga minamahal na bisita minamahal. Hallelujah. Welcome na welcome po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother James Nico Espela from Barangay Siling Matanda, Pandi, Bulacan. At isa rin minamahal ang ating beloved sister Christine Joy Mendoza from Barangay Payar, San Carlos City, Pangasinan. At ang pangatlo po ang ating beloved sister Erica Jen Escanio from Barangay Payar, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tayo lubos sa pinagpala natin dakilang Diyos. Hallelujah. At lalo na po ang ating mga minamahal na bisita. Hallelujah. Sabi nga po minamahal, ang inyong pagparito ay talagang grabing pagpapala ng Diyos. Ang totoo niyan, iniibig kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manmahal sa pagbabahagi po ng buhay tayo ng buhay na patotoo. At atin na po minamahal tinatawagan ang ating mahal na kapatid, ating beloved sister Emelda Bigaong. At sundan po siya ng ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal ang Panginoong Hesus. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako'y bumabati rin po sa buong Almeda family, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, at sa inyo mga beloved kapatiran. Ako'y bumabati po ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Amen. Ako'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng biyaya at pagpapala na aming nakamtan magmula ng aming natagpuan ang gawain ito na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po ang aming buhay ay napakagulo dahilan sa ang aking beloved husband ay talamak na manginginom at hindi na po yan nakakatulog pag hindi umiinom ng alak. Laging wala sa bahay, lalo na sa mga okasyon at minsan po isang Pasko, hindi po namin siya nakapiling. Nandun siya sa mga barkada niya. At yung mga oras na yun, pauwi po kami dito sa Pangasinan noon pagkatapos ng Pasko. At talagang kinarga ko na talaga lahat ang aking mga damit. Balak ko na talaga na hindi na babalik sa Maynila. Dahil doon sa bisyo niya, napakagulo ng aming buhay. Ang aking mga anak, ginagamit ko pa na isasama ko ang aking anak na susunduin ko pa doon sa pinag-inuman niya ng alak para sumama na po siya. Ngunit, sasama siya, pero babalik ulit. Ganun ang aming buhay noon. Aalis ng umaga, hindi ko alam kung anong araw babalik. Ganyan po ang aming buhay noon. Ngunit, sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung kami po ay nakakilala sa gawaing ito, ay binago ng lubusan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Inalis ang kanyang pag-inom ng alak. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa kagalingan na pinagkalob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang buo namin pamilya ay halos may mga karamdaman. At ako po ay may matinding karamdaman din po na na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast na akala ko po noon mamamatay na po ako. Dahil
hindi ko na kayang kumilos at hindi ko na maalagaan ang aking mga anak. Kala ko hindi ko na mapapalaki ang aking mga anak. Ngunit sa padalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa paghingi ng tawad sa Kanya, pagpupuri, ako ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako po ay lubusang pinagaling ng ating Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa aking anak na pangalawa, bata pa siya noon, ay may matindi rin siyang karamdaman dahil sobrang kanyang allergy sa buong katawan niya, na ang kanyang mga kamay nagkanda na po, madaliri niya sa kamay, dikit-dikit na po ang kanyang mga kamay. Ang kanyang paa may sugat, napakaliki ang sugat, magkabilang paa. At ang kanyang talampakan, tinubuan din ng sugat, na dahilan na hindi siya po makalakad pag hindi mo siya inaalalayan. At akala ko po noon, hindi na po siya makakapagtapos ng kanyang pag-aaral dahil ang kanyang mga daliri, hindi siya makasulat. Ni pagsubo ng kanyang pagkain, hindi niya kaya. Sinusubuan na po namin siya. Ngunit sa kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang akala namin na hindi na siya gagaling ay nung mabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Thank you so much. At ang aking anak na bunso rin po, mayroong matinding hika. Pag maulan, maaraw, at pinawisan ng konti yan, malamig, siya po ay mag-uumpisa ng sisipunin, uubuhin hanggat hindi na siya makahinga. Halos paisa-isa na lang ang kanyang hininga. Minsan po, hindi ko makakalimutan yun, inatake po siya ng asma noon na paisa-isa na lang po ang kanyang hininga. Ang kanyang kuko sa kamay at saka sa paa, ngitim na po. At saka nagtataka po ako noon dahil ang katawan po niya ang lamig-lamig, pero yung hininga po niya, paisa-isa na lang po. Akala ko po kukunin na po siya sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit nung mabautismuhan sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Hesus. Maging sa aking anak na panganay, dati-dati po, nung bata po yan, laging inuubo, sinisipon. Yung pala, nung siya po ay x-ray, nung siya po ay papasok na po sa trabaho, yung kanyang ugat sa kanyang baga ay medyo may bara daw. Anat na tuklasan doon na nagpa-medical siya. Ngunit kami po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya po ay kahabagan din na pagalingin. At natanggap siya sa trabaho, nung inulit siyang in-x-ray po, siya po ay wala na pong nakita doon sa ugat ng kanyang baga. Maraming salamat Praise sa the Lord. ating Amen. pinakamamahal na Panginoong Hesus. At noon din po, siya po ay nabangga ng pampasahirong jeep, yung aking panganay na anak, na siya po ay tumalsik, nakahandusay na po sa kalsada nung ipinakita picture ng pulis sa amin. Akala ko wala na po siyang wala na po siya, patay na po siya. Ngunit kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kami ay nagpuri, sumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na walang anumang mangyayari sa aking anak. At nung siya po ay in-x-ray, sa buong katawan niya po ay isang bali ng buto sa kanyang katawan ay wala. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa lahat ng pagpapala, biyaya na pinagkakaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa lahat ng kagalingan ng aming karamdaman, sa pangunang panalangin ng ating beloved Pastor Will Distrad Almeda, kabalikat ng ating mga beloved na manggagawa,
Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng biyaya, pagpala na pinagkakaloob sa amin magmula sa financial, physical at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. At ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal. Amen. Tuloy po natin ang palampag na yung mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinapakaputan natin pong Blood Sister Imelda Bigaong. Tunay nga maminmal na walang kalugihan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang Diyos na ating pinaglingkod ng maminamahal, Diyos na tunay, buhay, maminamahal at maaasahan, maminamahal sa panahon ng kapagabagan, maminamahal sa paghingi sa klolo, maminamahal tulad ng pinatuto ng ating mga kapatid, maminamahal ay talagang nariyan ang ating malapay na makikilala natin kung gaano siya kabuti sa ministeryo ito, maminamahal. Ang tangi lamang natin gawin, maminamahal, ay after maminamahal na talagang makita ang mga himalang mga Pinoon, ma-receive ang katugunan sa ating mga dalangin ay magpatuloy tayo maglingkod sa ating malapay noon. Amen. Atin siyang pasalamatan at dalwalatiin. At maminamahal, tayo po muna ito may maminamahal abang naghahanda ating bulag mga iwit tayo po sa malapay noon. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigagabi ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigagabi ko? Ang araw ay malapit na, gabi mo kukunin na, at aming mo lahat ay binigay mo, buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigagabi ko? Kami ay aamin sa o ay makinig. Ito ay Praise the Lord! Amen. tungkol Hallelujah! sa pag-ibig ni Jesus. Panginoong Jesus ay sa'yo'y nalipan upang ang pag-ibig ay ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong pagtunguhan, mahirap o mayaman, buhay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Amen. Mga pinamahal, at tayo po'y manatiling umantiyo at isa pa sa pupurawitin yan ko para naman sa ating pinapamahal Pinoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach the Beloved Youth and Single Squad. Amen. When I think of your goodness and your loving kindness, and I know your grace is giving me life, it's giving me life. When I see your favor over me, I'm grateful, and I know my Savior's giving me life, it's giving me life. Life
got the best life now. Oh, Jesus, I'm alive in you. I got the best life now. Living the blessed life. Best life now. I got the best life now. Oh, Jesus, I'm alive in you. I got the best life now. Living the blessed life. Best life now. I got the best life now. Oh, Jesus, I'm alive in you. I got the best life now. Living the blessed life. I got the best life now. Oh, Jesus, I'm alive in you. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Life, exceedingly life, abundantly overflowing, overwhelming, more than I can dream. You're giving me life, sufficiently life, eternally overflowing, overwhelming, more than I can dream. You're giving me life. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Gawin natin ito para lang sa ating Overwhelming, never-ending, reckless love of God. sa ating Oh, it chases kabutihan ng mga me down, finds in life, found peace that I deny. I couldn't earn it, I don't deserve it, still you give yourself away. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Yeah. Praise the Lord. Hallelujah. We worship you, Jesus. So good to Hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Ano bang sitwasyon meron tayo mga sabi naman, kaya-kaya kang abutin ng Diyos. Hindi malayo, walang handa upang saguran tayo ng mga Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord, amen. God bless na ang pinakawitingan ng beloved youth and singles one. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, amen. Napagandaan natin ito mahal talaga kung ating lamang talagang unawain, maminamahal, amen. Hindi tayo karapat-dapat sa dakilang pag-ibig ng mga Panginoon. Pero talagang sa kagandahang loob ng mga Panginoon, ay talagang ibinigay niya ang kanyang sarili upang tayo mamimahal ay mapatawad, magkaroon ng kaligtasan. At sa ating mga buhay maminamahal, sa oras na tayo lumapit sa Panginoon, ay tayo maminamahal, hindi kailanman itatakwil na ating Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo po maminamahal, muling magpatuloy sa pag-inig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Kung handa na po ating pong beloved elder brother Alvin Reyes, ating pong may binibigay ang bumato sa kanya. At paghanda po ang huling magpapahayag na kaya pasalamat sa ating mga Panginoon, ating pong beloved sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At aking pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang hapon na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling, mga beloved pastoral worker, at sa pangangasiwa po
ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Barger. Sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, akin pong pasalamatan at pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala, sa mga biyaya, sa patuloy na pag-iingat po sa bawat sa amin, sampu na aking mga mahal sa buhay. Akin din pong ipatotoo po, mga minamahal, ang buhay ng inyong abang lingkod. Noon, mga minamahal, ng inyong abang lingkod ay talamak sa bisyo, mga minamahal, mga lasinggero, gumagamit ng marijuana, naninigarilyo, at miyembro ng fraternity, mga minamahal, at lagi sa iba't ibang lugar, humahanap lang mga minamahal ng makukurso na dahan na gulo, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Ginamit ko yung aking beloved wife nung isinama po ako dito ng aking beloved wife dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. At talagang nagulat po ang inyong bang lingkod, mga minamahal, sapagkat hindi ko na malayan, mga minamahal, na sa pagpupuri ng ating pong mga minamahal, mga kapatid, ay hindi ko na malayan sa aking sarili po, mga minamahal, na ako na po pala ay sumasabay na rin po sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nung ako po'y mabautismuhan, mga minamahal, sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo, yung aking buhay, mga minamahal, ay lubos na binago po ng ating Praise the Lord, hallelujah. At i-share ko din po, mga minamahal, noon, mga minamahal, kapag nag-a-apply po ng trabaho niya bang lingkod, mga minamahal, ay mahirap, mga minamahal, sapagkat 36 nung ako na po, mga minamahal, ay nag-apply ng trabaho. Bagamat may natapos po, mga minamahal, ay napakahirap, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung ako'y kahabaga ng ating dakilang Diyos, maglingkod po ang yabang lingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Trabaho mismo, mga minamahal, pinalapit sa akin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. At naririnig po natin, mga minamahal, ang sabi po, mga minamahal, na sa banal na pulpito, mga pinagpalang mangaral po, lagi pinapangaral, mga minamahal, na talagang laging dumalo, mga minamahal. Laging dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. 3 times a week, sabi po nila, mga minamahal. Huwag umabsent, mga minamahal. Noon, nung wala pang trabaho ang iyong bang lingkod, mga minamahal, bilang isang baguhan, mga minamahal, ay nanalangin ang iyong bang lingkod, mga minamahal, na nais ng iyong bang lingkod magkaroon ng trabaho. Subalit, laging nakakadalo sa gawain po ng mahal na Panginoon. 3 times a week, mga minamahal. At nung nag-apply po bilang taga-deliver sa water station, mga minamahal, may-ari po yung isang engineer po yan, mga minamahal. Nung ako po'y mag-apply, mga minamahal, inunahan ko na po siya, mga minamahal. Sabi po ng inyong abang lingkod, kung ako po ay inyong tatanggapin, sabi ko sa kanya, mga minamahal. Ang gusto ko, sabi ko po, mga minamahal, ang nais po ng inyong abang lingkod ay half day lang sa Miyerkules, mga minamahal. Half day lang, kalating araw lang po ang iyong lingkod sa Miyerkules, magde-deliver ng tubig. At ang gusto kong day off, linggo, para makadalo po ako sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang sabi po niya, mga minamahal, hindi na nagdalawang isip, mga minamahal, sa kahabagan ng ating dakilang Diyos. Nung sinabi po ni abang lingkod ang bagay na yun, ang sabi niya, magsimula ka na bukas, sabi niya, mga minamahal. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nung nakaipon-ipon, mga minamahal ng kaunti, nag-apply po ang inyong abang lingkod yan po sa Santa Barbara, yung PR gas, mga minamahal. At nung nag-apply po ang inyong abang lingkod, nakasabay ko sa mga exam, ang mga fresh graduate, mga minamahal, bagong graduate, mga minamahal, mga engineer, mga accounting, mga minamahal. At kabagan ng malapit noon, akala po ng ibang lingkod, sabi ko, baka wala akong maisagot kapagkat kinalawang na yung aking utak. Ang tagal na ng matagal na panahon na talagang hindi gumagana. Subalit, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, mga minamahal, ating beloved Pastor, laking himala, mga minamahal, sapagkat yung aking mga pinag-aralan, parang na-repress, mga minamahal,
parang kahapon lang, mga minamahal, yung mga sagot sa mga tanong, mga minamahal, kabaga ng malapay noon, nasagutan po ng ibang lingkod, mga minamahal. Ito na po, mga minamahal. Nung sa interview na po, ang sabi po ng HR, mga minamahal, wala nang available na yung ina-applyan mo na chief inspector, sabi po nila, hindi na yan available. Ang available na lang ay messenger, sabi po niya. Kung yan ang kalooban ng mahal na Panginoon, ibibigay po sa akin, tatanggapin ko, sabi po ng ibang lingkod. Sige, balik ka dito ng Miyerkules. Naisip po ng ibang lingkod, babalik ng Miyerkules, may gawain po tayo. Ang ginawa po ng ibang lingkod, mga minamahal, nag-uniform na po ako, mga minamahal. Isunat ko na po yung kulay royal blue na uniform po natin, mga minamahal. At pumunta po doon sa dako po ng PR gas, mga minamahal, sa office. At nung pagpunta po ng ibang lingkod doon, mga minamahal, nagtaka po ako, mga minamahal. Pagpasok ko lang po, nagsitinginan lahat ng mga empleyado, mga minamahal. At yung lumabas yung HR, mga minamahal, ang sabi niya, balik ka uli. Balik ka bukas, sabi niya, mga minamahal. Nung pagbalik ko, mga minamahal, nung Webes, mga minamahal, bumalik po ang ibang lingkod. Ang nag-interview na po sa akin, mga minamahal, nagtaka po ang iyong bang lingkod. Bakit ang nag-i-interview sa akin, yung pinaka-manager na po ng PR gas, mga minamahal. At, mga minamahal, bilang isang messenger, mga minamahal, ay pwede na po yung HR na mag-interview sa akin, mga minamahal. Kaya nagtaka po niya bang lingkod, bakit manager ang nag-interview sa akin? Yung pinaka-boss nila doon, mga minamahal. Ang sabi po niya sa akin, mga minamahal, unang tanong po ng manager, mga minamahal, bakit sa edad mong 36 years old, ngayon mo palang naisipang mag-apply, maghanap ng trabaho? Ang sabi po ng ibang lingkod, nagpatuto po ang ibang lingkod. Ang iyong ibang lingkod, punong-puno ng bisyo, na barkada. Pagkatapos graduate, barkada dito, barkada doon, gulo dito, gulo doon. Subalit nang ako'y kabaga na malapay noon, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, binago po yung aking buhay, ma'am. Praise the Lord, man. At nung hindi po siya umimik, mga minamahal, ang sabi ko po, mga minamahal, sabi ng ibang lingkod, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, madam, punong-puno ng himala, mga bulag nakakita, mga pilay nakalakad, mga pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga ketong nilinis, buhay, mga patay, binuhay ng ating mahal na Panginoon sa unang dalangin namin po, dearly and beloved Adorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Ipinatutuo ko na po lahat, mga minamahal. Yung tanong niya, mga minamahal, na isa, hindi na nasundan pa, mga minamahal. Ang sabi po ng manager, mga minamahal, pumunta ka doon sa HR. Hintayin mo kung anong sasabihin niya, sabi niya, mga minamahal. Pagpunta ko po doon, mga minamahal, pag uupo pa lang ang iyong bang lingkod, biglang bumukas yung pinto. Tinawag agad ang pangalan ng ibang lingkod, mga minamahal. Pagpasok ko po doon sa kanyang opisina, ang sabi ng HR, mga minamahal, congratulations, tanggap ka na bilang chief inspector, mga minamahal. Grabing, mga minamahal. Messenger yung ibinibigay na trabaho sa inyong bang lingkod, napunta ng chief inspector, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal pensions. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na pensions po. Amen. Kulang na palakpak yan, mga minamahal, sa ating Diyos na buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord! God bless sa pinampalampatuloy ating pong beloved Elder Brother Alvin Reyes. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga kapag ang tao mo minamahal na sa kanyang buhay, ang malapaynoon, ang salita ng malapaynoon. Amen. Hindi man tayo maminamahal na kapag tapos ng mataas maminamahal na level ng pag-aaral maminamahal. Amen. Wala man tayong millions o billions maminamahal. Subalit kapag nasa iyo si Kristo maminamahal, isang tayong bagay maminamahal, mga tao sa iyong paligid ay sila po mabibless maminamahal. Makikilala nila at mapurihan ng malapaynoon. Amen. Dahil ang ating Diyos maminamahal, nagtuturo sa atin dito maminamahal na hindi lamang isang mabuting tao maminamahal, kundi ang mahalaga sa lahat maminamahal ay magkaroon ng pag-asa at kaligtasan ang mga tao sa ating paligid. Malaman nila na mayroong Diyos na handang tumugon, magpala, mag-ingat at magligtas sa kanila. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palapakan natin ang ating malapaynoon at tayo po'y darako ng mga minamahal sa huling magpapayan na kayo pasalamat sa ating malapaynoon at tinang ibinibigay ang buong pagkatao sa ating beloved Sister Jemima Benitez. Ating po pangingin kung paano siya pinagpala ating malapaynoon at maganda na po ating po beloved mga awit. Amen.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati, pagpaparangal, tanging sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus Praise po the Lord. lamang. I give double honor and respect po sa ating pong beloved parents in the Lord na patuloy po nating inaalaala ang mga naiwang banal na turo at aral po natin pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, beloved Assistant Pastor Dinas Almeda. Nagpapaabot din po ako ng pagbati sa lahat po ng beloved Almeda family, sa ating pong beloved elders at workers, na ating pong kapiling, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, sa inyo po mami na mahal po na kapatiran, baguhan man po or datihan, at maging po sa lahat po ng live webcast viewers. Ako po yung nagpapaabot po ng isa po mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Hallelujah! Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataon po na muli ko pong maihayag at mapasalamatan ang ating dakilang Diyos na buhay sa kanyang mga kabutihan sa aking buhay, mga minamahal, na talagang kung alalahanin ko, mga minamahal, nung hindi pa po ako nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang mula po nung sanggol pa lamang po ako hanggang tumuntong po ako sa high school. Andyan pong labis po nagpapahirap po sa akin ng karamdaman ko pong asthma noon, mga minamahal, na talagang nalilimitahan din po yung mga ginagawa ko, mga minamahal, dahil bawal nga din po mapagod. Andyan na madalas din po yung pagliban po sa klase. Andyan na halos araw-araw, linggo-linggo, mga minamahal, inaatake po na aking pong karamdaman. Andyan po mga minamahal na meron din po ako sarili pong gamit po na nebulizer na halos talagang lagi ko po yan nagagamit, mga minamahal. Andyan po sa amin po, sa murang edad ko, mga minamahal, talagang nagnais din po ng kagalingan, mga minamahal. Diyan po na sumasangguni po kami sa mga espesyalista po ng aming karamdaman. Diyan na nagre-reseta po sila, mga minamahal. Talagang binibili po namin, iniinom kahit po na mahal at saka sobrang papait, mga minamahal. Ngunit andyan na paulit-ulit lamang po na bumabalik po yung aking pong asma, mga minamahal. Ngunit nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil andyan po na nakilala ko po siya sa ating banal na gawain. Aking pong nalaman na meron pa po palang Diyos na pwedeng magpagaling ng aming pong karamdaman, ng aking pong beloved mother. Andyan po, mga minamahal, na tinanggap ko po ang bautismo sa tubig po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at sa unang dalangin natin beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Sa patuloy din po nagpagdalo at nagpagamit din po sa banal na ubasan bilang mga awit ng mahal na Panginoon Jesus. Yung karamdaman ko pong asma, ito po'y lubusan ng pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Panginoon Thank you Jesus. so much, dear Jesus. Na kung dati-rati po talaga, mga minamahal, na lagi ko pong nagagamit ng nebulizer ko, ngunit talagang napakatagal na pong panahon na nandyan na lamang po yan sa amin pong bahay, ni mahawakan o magamit, hindi ko na pulit niya nagagamit, dahil andyan yung lubusang kagalingan pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating dakilang Diyos na buhay. Andyan po, mga minamahal, sa bawat araw po na pag-iingat po sa akin ng mahal na Panginoon sa akin pong pagtatrabaho po sa dako po ng Maynila. Andyan po, mga minamahal, na talagang minsan gagabihin na rin po ako sa pag-uwi, mga minamahal. Andyan po yung nilalakaran ko po kapag gabi ng mga minamahal. Talagang ni isa wala pong street lights, mga minamahal. Minsan madami din pong dumadaan dyan, mga minamahal, na kung titignan mo po talaga is napakadelikado. Ngunit andyan yung pag-iingat ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, one time nakasabay ko po sa pag-uwi yung aking pong manager, mga minamahal, and naikwento nga po niya na yung isa daw po namin ka-work doon daw po sa dinadaanan po namin, talaga napagtripan daw po, mga minamahal. Andyan na nanakawan daw po ng yung wallet daw po niya nakuha, maging yung pera po niya, mga minamahal. Ngunit aking ipinagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa araw-araw po na pagdaan ko po dyan. Andyan na never ko po yun na-experience. Andyan na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon po sa akin palagi, kaya't labis-labis ko po yun ipinagpapasalamat. Diyan din po, mga minamahal, alalahanin ko rin po nung mga time po na
nag-aaral pa lamang po ako, pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon Jesus dahil pinagkalooban niya po ako ng scholarship po that time na talagang malaking tulong din po na nakapagtapos po ako ng pag-aaral. Andiyan din po mga minamahal during my fourth year college po, mga minamahal. Andiyan na required po kami mag-undergo po ng internship. Andiyan po na before enrollment, mga minamahal, na naghahanap na rin po ako ng mapapasukan, mga minamahal na internship. Andiyan po mga minamahal, nagpapasa po ako ng CV, ng resume ko. Andiyan na may mga nag-i-interview din po sa akin, mga minamahal. Ngunit kung gaano po kadami yung pinag-applyan ko, mga minamahal, lahat po yun mag-i-email po sa akin. Sinasabi po nila na hindi na po ako natanggap, mga minamahal, hindi po ako nakapasa, ganyan. Andiyan po na bilang tao, talagang minsan talagang na-hurt po ako during that time, mga minamahal. Ngunit andiyan na pinapaisip ng mahal na Panginoon Jesus na patuloy po na nampalataya at magtiwala sa mahal na Panginoon Jesus na yung mga rejections po na yun is hindi po yun yung kalooban ng mahal na Panginoon Jesus, at mayroon pa pong mas better po na opportunity ipagkakalab ng mahal na Panginoon Jesus. At ganun nga po, mga minamahal, during po our enrollment, andyan po, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus na hindi ko po hinanap, ngunit ipinagkalab ng mahal na Panginoon Jesus na meron po ako napasukan po na internship during that time. Kaya labis-labis ko po yung pinagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus. And hanggang po sa natapos na po namin yung amin pong 500 hours, mga minamahal, dyan na waiting na lamang po kami sa amin pong pag-graduate. Alam niyo po, mga minamahal, yun nung matapos na po yung internship, mga minamahal, yung iba po mga kaklase ko, mga minamahal, mga kasabayan ko rin po, talagang tinatawagan na po sila, mga minamahal, ini-inform po sila na i-absorb na daw po sila ng kumpanya na pinasukan po namin. Ngunit andyan po na sa akin po, mga minamahal, lumipas po yung 1, 2, 3 linggo, 1 buwan, talagang hindi na po ako natawagan. Kaya talagang andyan na, in-expect ko na po talaga, and tinanggap ko na din po, mga minamahal, na hindi na po talaga nila ako kukuhanin. Diyan po, mga minamahal, nagdaos po yung school po namin po ng job fair, mga minamahal, and andyan na bilang graduating student, talagang nais ko po talaga na maka-attend po sana dahil, mga minamahal. Ngunit hindi po yung nangyari dahil sa kahabagan po ng mahal po yun. So that year po, mga minamahal, tayo po magdadaos po ng revival crusade sa dako po ng Culyon, Palawan. At sa kahabagan po ng mahal po yun, isa po ako sa nakasama doon, mga minamahal. Andyan na nabigyan po ako ng duty. Andyan po na sinabi ko po sa ating pinakamamahal na princess na okay lang na hindi ko po yun ma-attendan dahil alam ko ang mahal na Panginoon ang magkakalob sa akin ng trabaho. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po inaasahan, nagulat lang din po ako dahil the day before po talaga ng biyahe po namin papunta po ng Palawan, alam niyo po, naka-receive po ako ng call dun sa pinasukan po namin during our internship. Andiyan na inaalok po ako ng trabaho, kahit lubos-lubos ko po yun pinapasalamatan sa mahal na Panginoon dahil hindi pa man po ako officially po na nakaka-graduate, nandiyan na meron na pong trabaho po na naghihintay po sa akin na galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. And during that time, mga minamahal, nandiyan na nagsisimula pa lamang po na mag-back to normal, pero andyan na isa po sa requirements po namin, mga minamahal, is yung vaccination card. Ano inyong abang lingkod dahil tayo anak po ng mahal na Panginoon, talagang pananampalataya lang mga meron sa akin at wala po ako nung vaccination card dahil hindi nga po nagpa-vaccine. Andyan na lubos po ako nanalangin na nampalataya sa mahal na Panginoon na hipuin pa sila, mga minamahal. At ganun nga po, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus, linipo po yung HR po namin. Nandiyan na pinayagan po ako na magtrabaho and pumasok po na on-site kahit wala po akong vaccination card. Kahit lubos ko yun pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus. Andiyan din po, mga minamahal, nito lamang din pong month po ng August, andiyan na nag-undergo po kami ng annual physical examination. Andiyan po, mga minamahal, na required po yun sa bawat empleyado. Andiyan na itatest po nila yung blood, yung urine, and then x-ray din po, mga minamahal. That was Thursday, mga minamahal, na nagpunta po ako doon, mga minamahal, and Friday nakuha na rin po yung result. And then
hindi ko po inaasahan, mga minamahal, yung natanggap ko pong email is pinapabalik po ako, mga minamahal, the next day dahil daw po, meron daw pong initial findings po na nakita po sa akin pong x-ray. Sabi po nila mag-apicular dotic view daw po ako na x-ray, mga minamahal. Diyan po na bilang tao talagang na labis po ako na nag-alala, mga minamahal, dahil baka kung ano po yung nakita po nila sa akin. Bagamat sa sarili ko po is wala naman po ako nararamdaman. Diyan mga minamahal na nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na gawin niya pong clear po yung x-ray ko sa akin pong pagbalik, mga minamahal. And then the next week po, andyan na bumalik na po ako, nagpa-x-ray na po ako, mga minamahal. Andyan na bagamat kinakabahan po talaga ako. Andyan yung pagtitiwala ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi niya po ako bibiguin. Andyan mga minamahal, the next day nakuha ko na po agad yung resulta at kabagan ng mahal na Panginoon Jesus. Clear daw po yung x-ray ko, wala daw po Praise the Lord, hallelujah, glory to God. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil patuloy niya po pinag-iingatan ng aking buong pamilya ay pinoprovide amin pong pang-araw-araw po na pangangailangan. Alam niyo mga minamahal, talagang during my stay po sa Maynila, katulad po nung inawit po na ating pong beloved adults choir, talagang never ko pong naramdaman na ako po yung nag-iisa, mga minamahal. Andiyan ang lagi ko pong nararamdaman yung comfort and yung pagsama sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo tigit po ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagwalhati at pagpaparangal tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinapala po ito ng ating pong Sister Jemima Benitez. Salamat sa ating malapaynoon sa pagaling sa ating pagtugon sa kanyang mga dalangin. Amen. At dito mga minimal, nagtatapos ang Panginoong mga buhay, pinagpalang patatuo. At mga minimal, saan man tayo pumaroon, mga minimal, ibahagi natin ang ating mga napag-alaman na kabutihan ng malapaynoon sa bawat kapatid nating nagpahayag ng kanilang pasalamat sa ating malapaynoon upang sa sino man mga minimal na ating mabaginan, malaman nila na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, may Diyos na buhay na handang magpagaling tumugon sa kanilang dalangin at magligtas. Amen. Tayo po mga minamahal ay umawit habang naganda ating beloved ng mga awit. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is everyday. Say hallelujah. March forward, for we are more than conquering His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. He is the one and I'm the I am. He is the power and I'm the today. And I'm the vessel, I am the traveler and He is the way. Hallelujah. And He is the music, I am the lamp and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is everyday. Say hallelujah. March forward, for we are more than conquering His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus. Bring the power of Jesus. Praise the Lord, amen. Mga minamahal,
Tayo po'y manatiling nagtayo ating pong samahan sa pagpunawiti. Iyalang ito po ng choir para lamang sa ating pinakamumalapit na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
Oh, you brought you here, but I'm so glad you came to help me lift this song of praise and glorify His name. Let's glorify His name.
your way was true. Failed me to follow. I found a wider road. I lost Wash me thoroughly from my iniquities. Cleanse me from my sins. Create in me a clean heart, O God. Put a good right spirit within me. Cast me not away from thy presence. And take not your Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of your salvation, and uphold me with your willing spirit. Where are you now?
Habang namumulmul ang iyong mga katabi, mga minamahal. Lahat ay magkaisa, mga minamahal, kami. Wala na pag-ibig na Leon, mga minamahal. Dahil na Leon, Where to I go? I go astray somewhere. I need you, Lord. Where are you now? Now that I've lost my way, I know you're here, but I can see your face. Where to I I've gone astray somewhere. I need you, Lord. Where are you now? Where are you now? Where are you now? O Diyos, salamat po sa pagpapalang mo at sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya ang buhay ko ay alas sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, Lord. Ang pag-ibig mo ito ay pinapamali, kaya pag ikaw ay aking mahal. Ubod ang lawat mo sa iyong espiritu, na umaari ka aking laging ito. Salamat sa dagulang ng iyong poder, na bumubusti sa kalaro. Oh, ikaw ang aking mahal, nasisigaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Kaya pag ikaw ay aking mahal, hindi naman sasayang. Yes, amen, hallelujah. Ang lahat ng kapangurahan at tuon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha
siya. Liwanag kay tanglahan, o siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman, sama-sama tayo mga minamahal, sasaya. Amen, praise ang lahat ng kapagurahan, at doon ay kinaluluhan. Papahiling niya ang luha sa ating mga mata. Yes, amen, hallelujah. Ay lapit na mangyari, at bago maging huli, kaya siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa'yong makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang lagi na kay ganda. Glory, praise, gusto mo at naroon siya. Liwanag kay tanglahan, o siya'y sisikat magpakailanman. O siya'y sisikat magpakailanman. O siya'y sisikat magpakailanman. Amen, praise the Lord. Puri po ang ating tanggilan niyo sa buhay. Hallelujah, glory to God. Amen, praise the Lord. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Puri po ang ating tanggilan niyo. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, ko muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Doble paggalang pagrespeto po, mga minamahal, sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, at pag-alala, mga minamahal, sa ating kagalang-galang mga pastor, Well Rosada Almeda. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal, sa ating beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeda, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved Mamadir, mga minamahal. Hallelujah, pagmati rin po, mga minamahal, sa Almeda family, mga minamahal, sa ating mga live viewers, sa YouTube and Facebook, mga minamahal, sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah, sa kapwa ko elder, mga minamahal. Hallelujah, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, magiging po sa nangasiwa sa lugar na ito, sa ating beloved ordin preacher, Kuya Buboy Nir, mga minamahal, sa kanila pong beloved daughter, Ate Bayes Nir, mga minamahal, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, dapat daw, mga minamahal, halin sa bahagi, mga minamahal, sa bawat yugto ng ating pananambahan, mga minamahal, na ating nagagampanan, mga minamahal, halin na sa mga papuring awitin, mga minamahal, sa bahagi pong ito, mga minamahal, hallelujah, dito po, mga minamahal, makikita, mga minamahal, hallelujah, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, dito po makikita ng buhay na Diyos, mga minamahal, kung ang bawat isa sa atin, mga minamahal, ay tapat sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na minamahal. Dahil ito, mga minamahal, ang tungkulin ng isang Kristiyano, mga minamahal, aking bubasahin dito sa Ecclesiastes, ang kabanata po ay 12 at ang talata po ay 13. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao, mga minamahal. Dapat daw, mga minamahal, sa bawat utos ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dapat daw, mga minamahal, hallelujah, katakutan natin yan. Hindi sa katakutan, mga minamahal, hallelujah, na sinabi, mga minamahal noon, mga minamahal. Bagkus, mga minamahal, matakot tayo. Bakit, mga minamahal? Ang espiritual, mga minamahal, na nananahan sa atin, mga minamahal, ay binago na ng lubusan ng ating dakilang Diyos. At kung hindi natin naganap, mga minamahal, hallelujah, ang bahagi pong ito na ibigay ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal, kakilakilabot na bagay, mga minamahal, hallelujah, na mangyayari sa bawat isa sa atin. Bakit, mga minamahal? Dahil sa sampung utos, mga minamahal, at hindi mo nasunod ang isa, bali wala ang siyam. Lahat ng nakakaunawa, magsabing, praise the Lord.
Dahil sabi nga, mga minamahal, kung gusto natin, mga minamahal, ang pagpapala ay dumating sa atin, mga minamahal, dapat sundin natin ang utos ng ating dakilang Diyos. At magsabing, praise the Lord. Dito po sa Deuteronomio, ang kabanata po ay 28 at ang talata po ay 2, at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinid ng Panginoong mong Diyos. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. At sabi sa 11, mga minamahal, dito pa rin sa Deuteronomio 28, at ikaw ay pasasaganayin ng Panginoon sa ikabubuti mo, sa bunga ng iyong katawan, at sa bunga ng iyong mga hayop, at sa bunga ng iyong lupa, sa lupain na isinumpa ng Panginoon sa iyong mga magulang upang ibigay sa iyo. Purihin ang Diyos na buhay. Salamat sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, may mga paliwanag, mga minamahal, may mga salita na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, hallelujah, ay makasunod sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Saan po yun, mga minamahal? Kapag nasunod natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, sa bunga ng ating mga katawan, sa bunga ng mga ating mga hayupan, at sa bunga, mga minamahal, hallelujah, ng ating lupa, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord, na hindi lamang pala, mga minamahal, pagpapalang pinansyal, mga minamahal, ang matanggap mo na pagpapalang physical, material, pinansyal, lalong higit ang pagpapalang spiritual, mga minamahal. Napakahalaga, mga minamahal, halin ng bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Halili kung naggawa natin, mga nagampanan natin, mula sa umpisa ng ating banal na gawain, pagdating dito, mga minamahal, makikita ng ating dakilang Diyos kung sino yung mga anak, mga minamahal na matatapat, mga minamahal na nagkakaloob ng ikasamput bahagit handog. Bakit, mga minamahal, kung hindi natin, mga minamahal, halili na sunod ang bahagi pong ito, mga minamahal, ang utos ng ating dakilang Diyos na ibigay natin ang para sa Malapanginoon, ang para sa Malapanginoon, mga minamahal, hallelujah, yung pangako ng ating dakilang Diyos ay hindi darating sa bawat isa sa atin. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay nang may pananampalataya, magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay. Alam ko po, mga minamahal, lahat po tayo, mga minamahal, may pananampalataya sa Diyos. Dahil, mga minamahal, hallelujah, ang Diyos, mga minamahal, na pinakilala, mga minamahal, upang sambahin sa buong Espiritu at katotohanan, mga minamahal, na pinakilala ng ating kagalang-galang mga pastor, Weldy Estrada Almeida, ay totoong Diyos na buhay, na siyang lumikha ng langit at ng lupa, mga minamahal. Hallelujah, purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Dapat, mga minamahal, hallelujah. Dahil alam niyo po, mga minamahal, tayong lahat, mga minamahal, na tinawag sa buong katotohanan, mga katiwala lamang po tayo, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, nang naniniwala, magsabing, praise the Lord. Katiwala lamang po tayo, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos. Biblia po ang nagsasabi, mga minamahal, dito sa unang Korinto, mga minamahal, ang kabanata 4 at ang talata po ay 2. Bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa'y maging tapat. Lahat magsabing, praise the Lord. Maging tapat daw, mga minamahal, sa bawat katiwala, mga minamahal, na ibalik natin, mga minamahal, ang pagmamayari ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, kung sinasabi natin tayo ay may pananampalataya, mga minamahal, subalit sa bahagi pong ito, mga minamahal, halil hindi natin nasusunod, mga minamahal, baliwala yung binitawang nating salitang tayo ay may pananampalataya, mga minamahal. Dahil simula sa Santiago, ang kabanata po ay 2 at ang talata po ay 14. Anong pakikinabangin, mga kapatid ko, kung sinasabi ng sinuman na siya may pananampalataya, ngunit walang mga gawa, magkapagliligtas baga sa kanya ang pananampalatayang iyan. Talon sa 28, datapot, ibig mo bagang malaman o taong walang kabuluhan na ang pananampalataya na walang mga gawa ay baog sa harapan ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Grabe pala, mga minamahal. Kung tayo ay naniniwala, maminamahal na ang Diyos, maminamahal ay mapagpala, maminamahal, na nandyan kalakip ang ating pananampalataya, kung hindi natin nasunod ang bahagi ng pagbibigay, maminamahal, baliwala. Dahil napakahalaga ng pananampalataya, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, kalakip po, maminamahal, yung gawa upang hindi maging baog ang ating pananampalataya. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord!
Dahil mga minamahal, para po sa ating mga likas viewers, dito po mga minamahal, hallelujah, sa Malakias, mga minamahal, dahil itong sinasabi mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, 3 days dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Mga minamahal, grabe mga minamahal. Hindi lang mga minamahal mapuno, mga minamahal ang ating kamalig, sabi sa banal na kasulatan, apaw-apaw pa mga minamahal. Lalong-lalo na mga sa pagpapalang pisikal sa ating katawan, ayon sa ating nabasa sa Deuteronomio 28, ang talata po ay 11 mga minamahal. Hallelujah, pagpapalang pisikal, material, financial, lalong higit ang pagpapalang spiritual. Palakpakan po na natin ang buhay na Diyos. Ang pamantayan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung 20% mga minamahal, halina tinuro ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, yan lamang po mga minamahal ay napakaliit kung ating iisipin mga minamahal. Dahil pinangako ng ating dakilang Diyos, apaw-apaw mga minamahal ang ibalik ng ating dakilang Diyos. 20% ang napakaliit kapag tayo ay kumita mga minamahal o may dumaan sa ating palad mga minamahal. Hallelujah, maliit man o malaki mga minamahal, may kabahagi dyan ang ating dakilang Diyos dahil yan ay pagpapala buhat sa Diyos. Kung tayo ay kumita ng 10,000, yung 20% dyan mga minamahal, hallelujah, bawasan po natin yung 10,000 ng 2,000. Subalit mga minamahal, sabi mga minamahal ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, kung malaki ang pag-ibig mo sa ating dakilang Diyos, huwag kang makontento sa 20%. Pwede mong gawing 30%, 40%, 50%, mga minamahal, ayon sa ipinasya ng iyong puso. Dahil tandaan natin mga minamahal, hali kung nagbigay tayo mga minamahal ng malaki, malaki rin ang ating natatanggap. Mga minamahal, kung magbibigay tayo ng bagya, mga minamahal, bagya rin ang ating tatanggapin mga minamahal. Subalit totoo ang pangako ng Diyos. Mga minamahal, kapag ikaw ay nagtapat, mga minamahal, ang taos sa puso, mga minamahal, sinusunod mo mga minamahal, hallelujah, ang pamantay ng ating dakilang Diyos, siksik, liglig, at umaapaw ang ibalik sa iyo ng ating dakilang Diyos. Tandaan natin sa panukat ng iyong sukat, sabi sa banal na kasulatan, doon ka muling susukatin ng ating buhay na Diyos. Purin po, maminamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, maminamahal din napakabilis ng ating oras, ilabas na po natin, maminamahal ang ating pagkakaloob, maminamahal upang panalanginan po, maminamahal, hallelujah, ng ating beloved elder, beloved brother, Romy Benitez. Palakpakan po na natin, maminamahal, ang buhay na Diyos. Amen.
Hallelujah. God bless you po, mga minamahal sa ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah. Mahal na Panginoon po ang magpala, mga minamahal sa bawat isa sa atin, mga minamahal na sumunod po, mga minamahal sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo muli, mga minamahal. Hallelujah. Tumayo, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Bilang pagbibigay galang, mga minamahal. Hallelujah. Sa salita ng ating dakilang Diyos na ating dadalhin po ng ating mga ngaral sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nere. Palakpakan po na natin ang buhay na Diyos. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother. GR, let us pray. Upo dagila at papagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait, pinakamang mahal na Pag-Jesus. Muli sa maghapon, ang aming marubdob, o sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, aming pinapabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na sama-sama muli kaming hinatid sa lugar na ito upang sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa unang yugtoon, balalagawain nilang isan, ang mapapuring awit, ang mga patotoo, awitin ni mga awit na ibinuhos mo sa aming kalagitnaan, ang iyong napakatamis na presensya. Hanggang sa katapatan, yung mga anak patuloy sinusunod, nagpapahalaga sa iyong mga salita, ang iyong mga anak na narito. Muli naming pag-aralan ang mga salitang ito, ngunit sa pangkalahatang dalangin na aming dearly beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, amin munang hiningi ang lahat ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga kalikuan, mga pagkakamali, mga pagkakasala, nasambit ng aming mga labi. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan, yung banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po yung mga salita, pati niyo po ibang lingkod, sa ganakin wala po magagawa. Sa pangkalahatang padalangin namin, dearly beloved Pastor, we bind the power of darkness, cast out in our midst, doubt and unbelief, in the name of Jesus, and anoint thy word, O Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan muli natin ang ating malapay noon, maminamahal. Mabalik po tayo sa ating mga upuan. Amen. Muli ang ating tao sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang Diyos na kailanman hindi nagbabago, amen, ay ating ipinapaabot pinakamataas na papuri, pagsamba sa ating nag-iisang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At lagi nating inaalaala ang lahat ng mga aral, ligasiya, turo na talagang nanatili sa atin, na nagmula sa kanyang huling propeta, the end-time prophet of our times, ang ating dearly beloved and honorable pastor. We give them double honor and respect. Amen. At ating pinapabot sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida, minamahal at kagalang-galang na Assistant Pastor Lina Comon Almeida, sa kanila din po mga anak, mga at mga manugang, magandang hapon na po sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, maging sa ating webcast viewers sa YouTube at Facebook, beloved brethren, beloved elders with church, pinamahalang mga manggagawa, magandang hapon po. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At sa hapong ito, muli ating babalangkasin, pag-aralan ang mga salita ng Diyos. Atin pong pag-usapan, maminamahal, yung wanted Christians on fire. Naghahanap ang ating mahal na Panginoon sa mga Kristiyanong mga maiinit. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kanina ko pa kayo inobserbahan, maminamahal. Pasimula pa natin gawain, parang lagi tayong talunan. Lagi tayong lugi. Hindi man lang tayo makangiti. Hindi man lang tayo maminamahal makapalakpak ng maayos. At ano bang bumabagag sa atin?
Ang ating mahal na Panginoon, minamahal, naghahanap ng mga totoong Kristiyanong on fire. Amen. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ating basahin ang mga talata dito po sa aklat ng Daniel, chapter 3, verses 12 up to 27. From the book of Daniel, chapter 3, verses 12 up to 27. Kindly, praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Daniel, kabanata po ay 3 at ang talata po ay 12 hanggang 27. Ito po sinasabi, may ilang Hudyo na iyong inihalal sa mga gawain sa lalawigan ng Babylonia na si Sadrach, si Mesach at si Abednego. Ang mga lalaking ito o hari ay hindi ka pinagugundanganan. Sa hindi nangaglilingkod sa iyong mga Diyos ni nagsisisamba man sa larawang ginto na iyong itinayo na magkagayoy sa puot at pusok ni Nabucodonosor ay nag-utos na dalhin si Sadrach, si Mesach at si Abednego. Kanilang dinala ang mga lalaking ito sa harap ng hari. O Nabucodonosor ay sumagot at sabi sa kanila, sinasadya nga baga ninyo o Sadrach, Mesach at Abednego na kayo hindi mangaglilingkod sa aking Diyos ni magsisisamba man sa larawang ginto na aking itinayo. Kung kayo nga'y magsiyanda sa panahong iyong marinig ang tunog ng korneta, ng plauta, ng alpa, ng sambuko, ng salteryo, ng gaita at ng lahat na sari-saring panugtog na mga patirapa at magsisamba sa larawan na aking ginawa mabuti. Ngunit kung kayo hindi magsisamba, kayo'y ihagis sa oras ding yaon sa gitna ng mabangis na hunong nagniningas. At sinong Diyos ang magliligtas sa inyo sa aking kamay? Si Sadrach, si Mesach at si Abednego ay nagsisagot at nagsabi sa hari, O Nabucodonosor, kami ay walang kailangan na magsisagot sa iyo. Sa bagay na ito, narito ang aming Diyos na aming pinaglilingkuran ay makapagliligtas sa amin sa mabangis na hunong nagniningas at ililigtas niya kami sa iyong kamay, O hari. Ngunit kung hindi, talastasin mo, O hari, na hindi kami mangaglilingkod sa iyong mga Diyos ni magsisisamba man sa larawang ginto na iyong itinayo. Nang magkagayoy na puspos ng kapusukan si Nabucodonosor at ang anyo ng kanyang mukha ay nagbago laban kay Sadrach, kay Mesach at kay Abednego. Kaya siya nagsalita at nagutos na kanilang painitin ang horo ng makapito na higit kaysa dating pag-iinit. At kanyang inutusan ang ilang malalakas na lalaki na nangasa kanyang hukbo na gapusin si Sadrach, si Mesach at si Abednego. At sila ihagi sa mabangis na hurnong nagniningas. Nang magkagayoy ang mga lalaking ito'y tinalian na may mga suot, may tunika at may balabal, at may kanilang ibang mga kasuotan. At sila'y inihagi sa gitna ng mabangis na hurnong nagniningas. Sapagkat ang utos ng hari ay madalian at ang hurno ay totoong mainit. Napatay ng liyab ng apoy ang mga lalaking yaon na nagsibuhat kay Sadrach, kay Mesach at kay Abednego. At ang tatlong lalaking ito, si Sadrach, si Mesach at si Abednego, ay nagsibagsak na nagagapo sa gitna ng mabangis na hurnong nagniningas. Nang magkagayo si Nabucodonosor na hari ay nagtaka at tumindig na madali. Siya nagsalita at nagsabi sa kanyang mga kasangguni, di baga ang ating inihagis ay tatlong gapos na lalaki sa gitna ng apoy. Sila'y nagsisagot at nangagsabi sa hari, Totoo, O hari. Siya'y sumagot at nagsabi, Narito, aking nakikita ay 4 na lalaki na hindi gapos na nagsisilakad sa gitna ng apoy. At sila'y walang paso at ang anyo ng ika-4 ay kawangis ng isang anak ng mga Diyos. Nang magkagayoy lumipat si Nabucodonosor sa bunganga ng mabangis na hurnong nagniningas, siya nagsalita at nagsabi, Sadrach, Mesach at Abednego, kayong mga lingkod ng kataas-taasang Diyos,
kayo'y magsilabas at magsiparito ng magkagayoy. Si Shadrach, si Meshach at si Abednego ay nagsilabas mula sa gitna ng apoy sa 27 at ang mga satrapa, ang mga kinatawan at ang mga gobernador at ang kapisan ay nakakita sa mga lalaking ito na ang apoy ay hindi tumalab sa kanilang mga katawan, ni ang mga buhok man ng kanilang mga ulo ay nasunog, ni ang kanilang mga suot ay nabago, ni nangamoy apoy man sila. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Maminamahal, a sort of introduction. Ang book of Daniel, maminamahal, ay abuse of our end time. Ito po ay naglalathala ng mga darating na panahon katulad ng ating kapanahunan ngayon. At ang sabi rito, yung mga trials na ating dinanas, yung ating mga sufferings, mga pagdurusa, yun pong mga tagumpay ng mga Kristiyano sa kasalukuyan na ginagamit ang kanilang pananampalataya. Itong mga bagay na ito, maminamahal, ang lubos na ini-explain, ipinapaliwanag ng Book of Daniel. At dito nga, ating pong pag-usapan ngayon, maminamahal, ang buhay ng tatlong tao na binabanggit, si Shadrach, si Meshach, at Abednego. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung ating pong tingnan ang kasaysayan, the history, dito sa ating binasang talata, nainggit ang mga tauhan ni King Nebuchadnezzar. Dahil si Daniel, si Shadrach, si Meshach at Abednego, mayroon silang Diyos na sinasamba na hindi nila kinikilala yung Diyos at Diyos-Diyusan na ginawa ni King Nebuchadnezzar. Kaya maminamahal, nainggit itong mga tauhan, mga governor, councilors, yun pong mga matinding mga may kapangyarihan ng mga alipin o mga alila ni King Nebuchadnezzar. At ano pat maminamahal, hallelujah, hinahanapan nila ng pagkakamali si Shadrach, si Meshach at Abednego. Sa madaling salita, maminamahal, makikita po natin dito ang dalawang pagsasalarawan. Ang utos ay napakahalaga. Ang sabi rito, nandoon ang utos ng hari na kinakailangan lahat ng tao na kanyang nasasakupan, kinakailangan mag-bow down, lumuhod, hallelujah, sumangguni, rumispito doon sa ginawang inaniwang larawan. At ang pangalawa, ang sabi rito, ang hindi, those who refuse, papatayin at itapon, maminamahal, doon sa hurnuhang nag-aapoy. Hallelujah! Terribly ang hurnuhan. Grabing init, maminamahal. At ang sabi rito sa ating binasang talata, dito po'y ipinakita ng mga gigiting na mga totoong Kristiyano na may Kristo sa puso. Pinanghawakan ang mga salita ng Diyos. Walang iba kundi si Shadrach, si Meshach at Abednego. Atin po sila ngayong bigyan ng kumplitong halimbawa, maminamahal, na ating makikita na hinahanapan tayo ngayon dito sa mga Kristiyano sa ating kapanahunan ng kagaya nila. Ang una nating makikita dito, maminamahal, ang sabi po rito, hallelujah, ang tatlong taong ito, maminamahal, hallelujah, ay kakaibang tao. Ibig sabihin, nagre-representa ito ng ating mga buhay bilang mga Kristiyano. Kakaibang tao tayo dito sa ibabaw ng mundo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. They are different, maminamahal. Amen. Amen. Hindi sila natatakot sa utos ng hari. Amen. Hindi sila sumusunod at natatakot kahit ano pang mangyari sa kanila. At ang sabi rito, maminamahal, kung paano daw po, hallelujah, si Shadrach, si Meshach at si Abednego pinangakuan ng mabuting bagay ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Ang sabi rito, kung paanong kakaiba din ang tumatawag sa kanilang Diyos para maging Kristiyanong tunay, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan, katulad ni Kristo,
kakaiba ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Hallelujah! Ang sabi rito, ang ating mahal na Panginoon, He is righteous and sinful. Hindi po makasalanang tao sa mundong ito. Amen? Siya ang nagiging ilaw sa kadiliman ng madilim na mundong ito. At ang sabi rito, mga minamahal, tayo bilang kanyang tagasunod, kinakailangan, hallelujah, ay makikitaan din ng pagkakaiba. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ano ang mga pagkakaiba natin, mga minamahal? Hindi natin ipinagpapalit ang ating mga kaligtasan sa anumang bagay na mahalaga sa ibabaw ng mundong ito. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Hindi natin maminamahal, hallelujah, hallelujah, hindi tayo matitinag-tinag anuman ang mga tukso, anumang mga gawa ng kaaway, hallelujah, para kung ang katumbas nito ay ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, ang ating pagiging tunay na Kristiyano, binabaliwala natin ang mga temptation, mga pangagugulo ng mundong ito. Tayo po'y talagang nagiging iba sa kanila. Pangalawa po dito, maminamahal, hallelujah, ang ating makikita, ang sabi rito, ang tatlong taong ito, maminamahal, they are very daring. Ibig sabihin, mapangahas na sundin ang katotohanan. Mapangahas, maminamahal, na ipakita ang kanilang tunay at totoong pananampalataya na mayroong Diyos na nag-iingat sa kanila. Mayroong Diyos na magpuprotekta sa kanila. Mayroong Diyos, maminamahal, na kanilang masasandalan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, kung atin pong babasahing mainam, dito po sa 12 o 16 hanggang 18, nung sila, maminamahal, hallelujah, ay tinawag na po yung mga musikiro. Tinawag na ang mga musikiro para patugtugin ang mga musical instrument para patunayan kung hindi nga ba talaga sumunod si Shadrach, si Meshach at Abednego. Inumpisahan, maminamahal, hallelujah, patugtugin ang instrumento ng sabi rito, Shadrach, Meshach at Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we are not careful to answer thee in this matter. If it be so, our God, whom we serve, is able to deliver us from the burning furnace, and He will deliver us out of thine hand, O king. But if not, be it known unto thee, O king, that we will not serve thy gods, nor worship the golden image which thou hast set up. Tingnan niyo po, ito pong tatlong bagay, maminamahal, na binanggit, hallelujah, ng tatlong taong may takot sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi na nga, hallelujah, tatlong maminamahal, kung totoo man, O Hari, hallelujah, na hindi namin sundin ang iyong pinag-uutos, wala kaming kinatatakutan. Hallelujah, hindi kami natatakot kahit ano pang mangyari diyan sa iyong, hallelujah, ipinagmalaki na kami itapon diyan sa hurnuhan ng hindi kami matitinag, hindi kami matatakot. Kaya nga ang sabi rito, maminamahal, napakapangahas nila. Sila'y mapangahas, maminamahal, na itinanggi, they are daring. They did not fear the king. In sabi rito, we are not careful to answer thee. Hindi sila nagdadalawang isip. Nalala niyo yung mga 12 prayer warriors nung tinanong ng ating kagalang-galang na pastor doon sa Talipaw, Holo-Sulo. Ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, kayo ba'y mayroong 100% pananampalataya? Tinanong yung isa, ikaw ba'y may pananampalataya na 100%? Hindi makasagot yung isang prayer warrior dahil nakaalinlangan siya. Nung magot, hallelujah, hallelujah, inulit ng ating mahal na pastor. Inulit ang tanong, ikaw ba ay may 100% pananampalataya? Dahil kung wala, maiwan kayo dito, mamamatay kayo sa mga baril ng mga busayap. Nung tiningnan, maminamahal, hallelujah, ng 12 prayer warriors ng ating mahal na pastor, ay talagang seryoso sa kanyang mga sagot silang lahat. Mahal na pastor, mamatay, mabuhay, mayroon kaming 100% pananampalataya. Hindi kami tatakot sa mga baril
ng mga abusayap. At kami ay tutulungan ng Diyos kung paano katulungan, kung paano tayo tutulungan tayo ng ating malapain. Ganon din po ang sinagot ni Shadrach, ni Meshach at ni Abednego. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hindi sila natatakot. Hindi sila natatakot. Nung pinatugtog na maminamahal ang musika, pinatugtog na. Nung tumugtog maminamahal, nakita ni King Nebuchadnezzar, nakatayo yung tatlo. Hindi man lang natinag, hindi man lang gumawa ng konting galaw para yumuko, sambahin yung kanyang ribulto, sambahin siya, dahil yung ribulto siya yun. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Nagalit maminamahal si King Nebuchadnezzar. Ang sabi ng ating binasang talata, nag-utos siya maminamahal sa kanyang mga sundalo. Ang sabi niya, painitin ng 7 beses na mas mainit sa normal ang hurnuhan. Pinainit ng 7 times. 7 beses. Tingnan ninyo ngayon ang inyong mga problema, ang inyong mga karamdaman, ang inyong mga hinaing. Nasa bingit kayo ng katanungan, maminamahal. Pinainit na ng 7 beses ang hurnuhan. Nag-order na ang hari na painitin. Dahil itapon sila dahil hindi sila sumamba sa Diyos-Diyusan na ginawa ni King Nebuchadnezzar. Matinag ba ang iyong pananampalataya? Kung darating na ang araw, maminamahal, hallelujah, mag-order na po, hallelujah, ang buong, hallelujah, ngasiwa, para pahirapan na ang tao, magtataka na ng 666, maminamahal, hallelujah, papilahin ka na, hallelujah, sa mga grocery, hindi ka na makabili ng iyong mga pagkain. Kung mayroon kang mga maliliit pang bata, hindi ka makabili ng gatas, hindi ka na makabili ng tinapay. Hallelujah, nasa bingit ka na ngayon. Maminamalang katanungan, sambahin mo ba? Magpatatak ka ba ng 666 sa iyong noo o sa iyong kanang kamay? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi po dito ng ating binasang talata, ang 3 taong ito, maminamahal, they are men with dedication. They have dedicated life to God. Dinidedikar nila ang kanilang mga buhay sa ating mahal na Panginoon. Mamatay, mabuhay. Hallelujah. Maglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Itapon sa hurnuhan. Maglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kaya nga ang sabi nila, kung dinggin man kami ng aming Diyos na pinaglilingkuran o hindi, hindi pa rin kami luluhod sa iyong ribulto o haring Nebuchadnezzar. Ngayon, ang tanong, maminamahal, kung kayo ngayon sa bingit na ng ganitong sitwasyon. Dahil ngayon, nakita natin, parang easy-go-lucky lang ang ating buhay. Para ba tayong walang kinatatakutan sa ating mundong ginagalawan? Grabe, maminamahal, kailan lang? Mayroon namang intensity, 8 point something, dun sa dako ng India. Mayroon na namang pagyanig ng lindol. Talagang tayo po'y niyayanig ngayon para tayo po ay talagang mahimasmasan. Dahil hinahanap ng ating mahal na Panginoon ngayon ang mga Kristiyanong maiinit, on fire, na maglilingkod sa Kanya, na hindi ipagpapalit. Kaya nga ang sabi ko ngayon, maminamahal sa inyo, ipagpapalit ba natin, hallelujah, yung mga karangyaan na mayroon tayo ngayon, yung mga kalalagayan natin ngayon na okay lang tayo, nitong kalagayan ni Shadrach, ni Meshach at ni Abednego, kaya ba natin ipaglaban ang ating pananampalataya? Kunting ambon lang, kunting habagat lang. Pagdating ng Miyerkules, wala na kayo. Hindi na kayo makaka-attend. Hindi na kayo makakadalo ng ating overnight prayer. Wala naman tayong ginagawa kinabukasan. Kung mayroon man, ang kalusugan at kalakasan ay imbento ng mahal na Panginoon, kayang ibibigay na sa iyo. Kaya nga ngayon, maminamahal, pinapatanong tayo ng ating mahal na Panginoon dahil naghahanap siya ng mga totoong Kristiyanong kagaya ni Shadrach, ni Meshach at ni Abednego. They have dedicated life. May dedikasyon ang kanilang buhay. May paglilingkod sila sa ating mahal na Panginoon. Nang sabi nila,
proteksyonan man kami ng ating Diyos, ng aming Diyos, o King Nebuchadnezzar. Kung kami may iwanan ng aming Diyos, hindi pa rin kami titigil maglingkod sa aming mahal na Panginoon. Hindi kami susunod sa iyo. Hindi kami susunod sa aming mga luho. Problema ngayon, maminamahal, mga luho na natin ang ating sinusunod. Mga kapritso na natin ang ating sinusunod. Nakakalungkot. Long weekend. From Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, wala man lang ako nakikita dito ang nagpipresenta. Mag-fasting, magpuri, mag-stayin. Saan ang hinahanap ng mahal na Panginoon ng mga Kristiyanong on fire? Di ba we are considered na tayo ng lalamig, ng lulupaypay sa ating pananampalataya? Ang sabi ko nga sa inyo, maminamahal, gawin niyo kung sinungaling, kung sa inyong bahay, umaga't gabi nakapagpupuri, nakapanalangin kayo. Kung kayo nakapag-fasting, maminamahal, sinabi ko na last Sunday, hindi pwedeng mag-fasting sa bahay dahil mayroon na pong nangyayari diyan. Yung sa dako ng mahaplag sa Leyte. Nag-fasting po yung UPC pastor pa. Nag-fasting ng 40 days and 40 nights. Walang kain-kain. Pag-break niya, maminamahal, kumuha ng itak, pinag-itak ang kanyang mga anak, ang kanyang asawa, pinagpapatay niya. Dahil ang fasting na walang maayos na puri, walang ayos sa pagbabasa ng Biblia, walang ayos na panalangin, nakakasira ng ulo yan. Isang tiyak na bagay, madidemon possess ka. Kaya hindi namin pinahihintulutan. Nasaan tayo? Kami nung araw, maminamahal, tinuturuan pa lamang alin ng ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor. Pag mayroon kami mga panahon, maminamahal, katulad niyan, may mga long weekend, maminamahal, ang pastoral ay punong-puno na ng mga Kristiyanong nag-aayuno. Tuwang-tuwa ang ating kagalang-galang at minamahal na pastor, kagalang-galang at minamahal na assistant pastor. Makita ang mga Kristiyano, mainit maningas na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Saan ngayon, maminamahal? Ngayon patuloy na, kunting kimbot na lang, tutunog na ang trompeta, magmana na tayo ng langit at buhay daw lang hanggan, sasalubong na tayo sa ating mahal na Panginoon. Nasaan tayo? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Nakakalungkot na bagay, amen. Everybody shout, praise the Lord. Sinabi dito sa 17 hanggang 18, hallelujah, hallelujah, ng ating binasang talata, if it be so, our God, whom we serve, is able to deliver us from the burning fiery furnace, and He will deliver us out of this hand, of thine hand, O King. But if not, be it known unto thee, O King, that we will not serve thy gods, nor worship the golden image which thou hast set up. Kahit anumang mangyari sa ating buhay, hindi natin pwedeng ipagpapalit ang ating paglilingkod na ito sa ating mahal na Panginoon. Totoo ang turo ng ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, dahil ang ating mga cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, ang ating mga karamdaman, ang ating mga ugali nung araw, binago na ng ating mahal na Panginoon. Pinagpala na tayong lubos. Bakit ngayon, maminamahal, hindi natin maalala ang panawagan ng ating mahal na Panginoon? Nananawagan ng ating mahal na Panginoon sa atin na lahat. Wala tayong pagkakaiba doon sa panganay ng the prodigal son. Ang panganay, maminamahal, ang kanyang nakikita, yung kanyang bunsong kapatid na minahal daw ng kanyang tatay, kahit nilustay na lahat ng kanilang kayamanan, ng kanyang parte. Siya na nandoon, araw-araw kasama, bakit daw hindi siya binigyan ng piging na ganun? Naghahanap tayo, maminamahal. Hindi iniisip ng panganay na sinabi ng kanyang tatay, anumang mayroon ako, iyo ito. Hindi natin naiisip, maminamahal, na yung sinakripisyo ng ating malapay doon sa krus ng Kalbaryo, nagpapako siya sa krus. Hallelujah! Tinubos tayo sa ating mga kasalanan. Inibig na tayo. Ngayon, ang kanya pong inihiling sa atin, huwag nating kalimutan ang ating mga espiritual na buhay, na huwag nating kalimutan na sa tuwing tayo nagkakatipon, narito tayo dahil hinahanap niya
yung mga maningas, yung mga on fire na mga Kristiyano, yung mga Kristiyanong hindi ipinagpapalit ang kanilang paglilingkod sa ating malapit sa mga bagay na kahit ano pang sarap, ano pang ganda. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Ang sabi rito, they declared God is able to deliver them. Kailan ka pinabayaan ng mahal na Panginoon? Kailan tayo pinabayaan ng ating Diyos? Amen. Ang dami nating mga patotoo. Ang sabi natin, kailanman hindi ako pinabayaan ng ating Diyos. Totoo yun, maminamahal. Sa binggit ng kamatayan, sa binggit ng mga problema, nariyan ang mga patotoo, ating napapakinggan, ating mga karanasan sa ating mahal na Panginoon, parang gi-give up na tayo. Ni bisikleta nga, hindi natin mabili nung araw. Sabi natin, ni makabili na makakain tayo ng 3 beses sa isang araw, hindi natin magawa. Pero ngayon, pinagyaman na tayo, pinagpala na tayo. Ngayon, nakakalimutan na natin ang panawagan ng ating mahal na Panginoon. Anak, hinahanap ko ang mga maiinit na Kristiyano, yung hindi ipagpapalit sa anumang bagay. Kaya nga lagi kong sinasabi, pag birthday, pag alay, pagkasal, ano pa, mga mulling natin, andun tayo palagi, nauuna tayo. Andun tayo palagi sa ating kapritso. Pero pagdating sa gawain ng mahal na Panginoon, pagdating nga dito, papatay-patay tayo. Hindi tayo magkikitaan ng ating mahal na Panginoon na nagsusumigasig tayo, magpuri, manalangin. Hindi tayo makikita ng ating mahal na Panginoon, ng ating palakpak ay totoong palakpak, nakakaabot sa langit. Yung palakpak natin, maminamahal, mabibilang na. Yung ating amen, kahit pumupuntos ng mga mangangaral, ang mga patotoo, maayos na. Purihin ang mahal na Panginoon, ang sabi natin, diyan, alam ko na yan, naririnig ko na yan. Alam mo na pala, naririnig mo na pala, ba't hindi mo ginagawa? Ba't hindi natin ginagawa? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Ang sabi rito, maminamahal, ang kanila daw pong pananampalataya, hallelujah, ay nakasandig sa kanilang commitment. Nakakommit sila. May commitment tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Dahil ang kanyang inahanap ay yung mga Kristiyanong dedikado sa kanilang mga sarili. Dinidikit nila sa ating mahal na Panginoon. Committed sila sa ating mahal na Panginoon. Na pagdating ng Miyerkules, mahal na Panginoon, gaano mang kahalaga ang aking ginagawa. Kailangan kitang puntahan sa iyong gawain. Pupunta ko sa iyong bahay dahil parangalan kita, pasalamatan kita. Ayaw kong manlamig sa aking pananampalataya. Panatilihin ko ang kainitan at ningas ng aking paglilingkod sa iyo. Hindi man ako nakapagpupuri sa aking tahanan. Hindi man ako makapanalangin sa aking tahanan. Hindi man ako makapagpasting sa aking tahanan. Linggo man lang, mahal na Panginoon, irespeto ko. Mag-ayuno ako kahit 2 meals lang. Alas 5, alas 4 natapos sa aming gawain, saka ako kakain. Magagawa ba natin yan? Hinahanap naman ng Panginoon ang ganyang klaseng mga Kristiyano. Ibalik natin ang ating mga unang pag-ibig sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin natin Diyos na buhay. Amen? Si Job, maminamahal, ang sabi ni Job, sa Job 13 hanggang 15, o 13, kabanatang 13, talatang 15. Pakibasa. Ang sabi ni Job, maminamahal, kahit ako pa'y patayin ng Diyos, hindi ako magre-rebelde, hindi ako rirepyos. Pakikinggan ko, susundin ko ang aking Diyos. Dahil si Job, nakita niyo si Job, anong buhay ni Job? Puro bukol, puro sugat ang buong katawan. Inuod siya. Kapag nahulog ang uod, kanya itong ibinabalik dahil ang sabi ni Job, ikaw, malapay naglalagay ng uod na ito sa aking katawan, ikaw rin ang magtatanggal dito. Ganun, kaningas ang paglilingkod ni Job. Pakibasa po ang talata. Kindly, Job 13, talatang 15. Dito po sa aklat ni Job, ang kabanata po ay 13 at ang talata po ay 15, ito pong sinasabi, bagaman ako'y patayin niya, akin ding hihintayin siya. Gayon may aking aalalayan ang aking mga lakad sa harap niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Bagamat ako'y papatayin, maminamahal. Ngayon, marami mga Kristiyano, pinalo na, pinalalahanan na, dahil ayaw magbigay ng may katapatan. Amen. Sinisisi pa ang mahal na Panginoon? Si Job, hindi po. Ang sabi ni Job, mahal na Panginoon, kahit ako'y iyong patayin, ako'y mag-aantay sa aking kamatayan. Handa akong sumunod sa iyo, banal na kalooban, dahil iniibig kita, minamahal kita, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan, na yung ipinagkaloob sa akin, wala akong may gaganti, wala akong may babayad. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nagtatagumpay ang iglesyang ito. Kaya nagtatagumpay ang ating mahal na pastor, ang propeta ng ating Diyos sa ating huling kamanahunan. Hallelujah! Doon sa Talipaw, hulo-sulo. Ang sabi niya, makita man lamang ng buong mundo na kahit nandito ako sa lion's den, dahil para ka daw nandoon sa den ng mga lion, pag ikaw ay nandoon sa hulo-sulo, kasama ang mga Abu Sayyaf during the time, kasama yung 21 sipadan hostages. Hallelujah! Ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, makita man lang ng buong mundo na mayroong Diyos, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, na kayang lumutas sa gusot, problema ng mundo, problema ng Pilipinas, dahil kinulong ang 21 sipadan hostages. Napakaraming mga nationals, iba't ibang bansa nang galing doon, ang kanilang mga tao, at kung girahin ang Pilipinas, kawawa at kabag-habag. Kaya nga, maminamahal, pumunta ang ating kagalang-galang na pastor, walang dala, kundi Biblia, pagpupuri, pananalangin, pag-aayuno, at pangangaral ng mabuting balita. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Kumbinsido tayo, maminamahal, na yung mga salitang dala ng ating gagalang-galang na pastor, ating napakinggan, kaya nagbago ang ating buhay, nalutas ang ating mga problema. Tayo ngayon ay pinagpalang lubos, dahil may kasamang kapangyarihan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, hindi ko ikinahiya ang pangaral mabuting balita, dahil may kapangyarihan itong magbago ang tao. Purihin ang ating Diyos. Amen? Amen? Nagbago tayo. Napakinggan natin ang Ebanghelyo, dala ng propeta ng Diyos. Hindi tayo natakot, maminamahal, sa anumang mga pagsubok, anumang mga problema, anumang mga suliranin. Kaya nasa binggit ka na ng kamatayan. May patotoo, maminamahal ng ating kapatiran. Ilang beses bumaliktad yung van na kanyang sinasakyan. Kailan lang, latest. Ilang beses bumaliktad. Yung ating kapatid, maminamahal, ang harapan ng van, talagang wasak. Wala talagang mapakinabangan. Pero yung ating mga kapatid, ni Riscio, dinala sa hospital, tininan ng katawan, kung wala bang bali, wala man lang. May mga galos para patunayan na nandun nga sa disgrasya. Pero yung ating kapatiran, wala man lang bali sa nabuto. Siya'y iniingatan ng ating mahal na Panginoon. Anak ng ating kapatiran dito, choir member, maminamahal, ilang beses bumaliktad. Yung sasakyan, yung kanyang anak, maminamahal, anak lang niya, na medyo palamig-lamig, hindi dumadalo. Grabe, yupi, yung sasakyan. Pero yung kanyang anak, maminamahal, ang sabi po niya, ng mga taong nakapanood, walang mabubuhay kahit isa. Pero buhay lahat sila. Yung anak niya, maminamahal, wala malang kasugat-sugat. Lahat naman nasa loob. Ganyan, mag-ingat ang ating mahal na Panginoon. Tapos ngayon, atin lang ipagpapalit sa mga bagay na tayo ngayon ay nag-aalinlangan. Amen? Dito sa mundong ating ginagalawan, purihin ang ating mahal na Panginoon, mga bagyo, hallelujah, na ilang beses nire-rebuke lang ng ating kagalang-galang na pastor, diyan sa Amoranto, amen? Diyan sa Villaronet, ilang super typhoon na pinatigil through prayers. Nakita natin. Tulad, maminamahal, hallelujah, ni Shadrach, ni Meshach at Abednego. Ang sabi ni Shadrach, ni Meshach at Abednego, tutulungan man kami ng aming Diyos o hindi. Hindi kami susunod sa iyo, Nebukadnezar. Dapat ganun din ang mga Kristiyano. Anuman ang itatanyag ng mundong karangyaan, anumang ibinibigay ng mundo na kaginhawaan, anumang ibinibigay ng mundo kapalit ng iyong kaligtasan, huwag mong ipagpapalit ang iyong kaligtasan. Manatili ka sa paglilingkod mo sa ating mahal na Panginoon. Lumaban ka
Dahil kung ikaw ay lumaban at magtagumpay, ikaw ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya, maminamahal, naghahanap siya ng mga totoong Kristiyano na hindi ipagpapalit anumang bagay sa mundong ito tulad ni Shadrach, Meshach at Abednego. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Hallelujah! Anong ginawa ni King Nebuchadnezzar, maminamahal? Pinatapon sa hurnuhan si Shadrach, si Meshach at Abednego. Pinatapon. Madali, urgent ang utos. Alam niyo po, ang sabi ng banal na kasulatan, mabasa po natin, hallelujah, sinabi rito sa 24, sa 22, therefore because the king's commandment was urgent, and the furnace exceeding hot, the flame of the fire slew those men that took up Shadrach, Meshach at Abednego. Imagine, maminamahal, si Shadrach, si Meshach at si Abednego tinapon sa hurnuhan, 7 beses pinainit. Yung nagtapon, patay lahat sa sobrang init. Ang sabi rito, maminamahal, pagdating doon, yung gapos, amen, yung gapos nila, kasi ginapos sila, nalusaw, naglakad yung 3 sa loob ng hurnuhan. Nagulat pa si King Nebuchadnezzar, bakit 3 lang ang tinapon, naging 4 na ang tinapon. Mayroon pong malaking kaugnayan ito sa ating pag-aaralan. Kapag ikaw pala'y hindi susuko, kahit anong dinaranas mo ngayon, karamdaman, problema, suliranin, kawalan, hindi ka susuko. Dahil ang sabi rito, kasama mo pala si Jesus na iyong Diyos sa iyong paglalakbay na ito. Sinabi ng Biblia, kasama ni Shadrach, ni Meshach at Abednego, si Jesus sa loob ng hurnuhan, sinamahan sila ng ating mahal na Panginoon. Tayo palang mga Kristiyano, sinasamahan saan man tayong dako pumaroon, kaya walang disgrasya, walang aksidente, tayo'y palaging iniingatan, purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Hindi mo ba maisip yan, na Diyos ang may kagagawan, na ikaw ay hold upin na lamang, ikaw ay nasa hold upan, ikaw ay nasa disgrasya, ngunit ikaw ay iniingatan ng ating mahal na Panginoon? Sabi nga ng ilan maminamahal, sa kanilang mga patuto, wala na, nag-antay na lang ako ng kamatayan, huling sing lahat ko, at mamamatay na ako, pero nagmamakaawa ako sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, patawarin mo pa ako sa aking mga kasalanan. Alam ko, iyong anak ako, at huwag mo akong pababayaan. Huwag mong kalimutan ang aking mga nagawang mga kabutihan. Dugtungan mo pa ang buhay ko. Gusto ko pang maglingkod sa iyo. Dinugtungan ang kanilang mga buhay. Dinugtungan ang kanilang mga buhay, maminamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, dahil dito, sinamahan ng ating malapay sa loob, 4 na sila naglakad. Sinong nakumbinsi? Nakumbinsi si King Nebuchadnezzar. Nakumbinsi siya, tumakbo siya doon sa hurnuhan, sumigaw siya, Shadrach, Meshach, Abednego, naniwala na ako, ang inyong Diyos na pinaglilingkuran ay Diyos ng kataas-taasan, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Nakumbinsi. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah. Sa 26, then Nebuchadnezzar came near to the mouth of the burning fiery furnace and spake and said, Shadrach, Meshach, and Abednego, ye servants of the Most High God, come forth and come thither. Come thither Then Shadrach, Meshach, at Abednego came forth of the midst of the fire. And the princes, sabi rito, governors and captains and the king's counselors being gathered together, so this men upon those bodies, the fire had no power. The fire had no power. Ang sabi rito, wala daw pong kapangyarihan ang terribling 7 times na hurnuhan na sobrang init. Walang nagiging kapangyarihan sa katawan ni Shadrach, ni Meshach at Abednego. At ang sabi rito, nor their hair of their head sing. Wala man lang daw nasunog kahit isang buhok ni Shadrach, ni Meshach at ni Abednego. Ang sabi rito, neither their coats changed, nor their smell fire
pass on them. Kahit amoy daw ng napakalakas na hurnuhan, ang kanilang mga suot, ang kanilang mga sapatos, lahat-lahat, wala man lang daw amoy ng sunog. Ganun mag-ingat ang ating mahal na Panginoon. Ang tanong, ikaw ba ngayon ay matitinag pa? Ang Diyos ni Shadrach, ni Meshach at Abednego ay ang ating Diyos. Hinahanap ka niya, hinahanap ako niya, hinahanap niya tayo na magpakainit, na maglingkod sa Kanya. Dahil yaon lamang perpektong nagpakainit na maglingkod sa a perfect church without blemish, without wrinkles will be brought to heaven. Sila lamang ang kukuning buhay, magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Magpakainit tayo. Sabi ng Acts 1:8, after that the Holy Ghost come upon you, you receive power. Kaya pag kumilos ang mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan, huwag kang manood. Huwag tayong manood. Magsumikap tayo, lumuhod tayo, umiyak tayo sa ating mahal na Panginoon na tayo rin ay kahabagan. Mapuspos tayo ng Kanyang Santong Espiritu. Hindi hawak-hawak lagi ang mga gadget. Hindi hawak-hawak palagi ang ating isipan. Anong mabreak, anong makain, ano ang kinabukasan, ano ang kasunod na araw. Ang isip mo at ang puso mo kapag nandito ka sa gawain, kapag kumilos ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Nagsusumikap ka, nagsusumikap tayo, isa-isa tayo. Hindi lang si Brother Buboy, hindi lang ang mga tumatayo sa pulpito, hindi lang mga choir member, tayong lahat din sa ating crowd. Magsumikap na maramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Huwag tayong matakot. Amen! Huwag tayong matakot sa ating mga kinakaharap ngayon na mga problema. Mga suliranin, hindi tayo binigyan ng ating mahal na Panginoon ng espiritu ng katakutan. Matatakot ka? Ang mga matatakutin itapon sa dagat-dagatang apoy. Sabi ng 21 verse 8 ng Revelation, 21 verse 27, hallelujah, ng Revelation, ang mga matatakutin ay itapon sa dagat-dagatang apoy. Bakit ka natatakot? Ulan lang? Bagyo lang? Lindo lang? Tsunami lang? Walang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig natin sa ating mahal na Panginoon. Amen! Praise the Lord! Kaya kabang mo ang iyong katawan, ang iyong paa, ang iyong kamay, ang iyong isip, ang iyong puso, ang iyong kaluluwa. Hinahanap ka. Ikaw na mainit. Alam niyo mga minamahal, makikita mo yung mga video ng mga gawain natin. Diyan sa Palawan, Visayas, doon sa Mindanao. Grabe. Ang kanilang bahay-sambahan, hindi ganito kagara, hindi ganito kaganda. Pero kapag pumuri sila sa ating mahal na Panginoon, makita mo nga, puro pawid yung kanyang daanan, lupa, walang simento. Pero pag nagpuri, tumatalon sila. Nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Kapag sumisigaw, kapag nag-aawitan sila, grabe ang kanilang kainitan. Pagpapatunayan, maminamahal, hallelujah, na hindi sa gara ng ating kinalalagyan, kundi sa mga nandoon sa loob ng kinalalagyan, mga bahay-sambahan ng ating mahal na Panginoon. Kaya naghanap siya, hinahanap niya yung mga maningas na maglilingkod sa Kanya. Hallelujah! Yung hindi pagpapalit. Amen! Hallelujah! Ang sabi rito, pang-apat na nangyayari kay Shadrach, Meshach at Abednego, they were delivered. Sila'y pinalaya. Sila'y sinamahan ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Lumakad sila sa hurnuan. Hallelujah! Lahat ang mga panali, walang maamoy na amoy, sunog. Amen! Praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Dapat ang mga Kristiyano, walang masisilip ang demonyo. Sa bawat mananampalataya, makikita ng demonyo, mahirap yan, sunggaban. Grabing init niyan. Grabe naglagablab ang ningas ng paglilingkod niyan. Grabe yan. Pag dumalo sa gawain, pag pumalakpak yan, pag sumigaw yan, talagang buong lakas, buong isip, buong kaluluwa. Ngayon, maminamahal, nasaan ka doon? Nasaan tayo doon? Amen? Kaya kailangan maminamahal. Ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. 12 ng Pilipos, work out your own salvation with
fear and trembling. Ibalik mo yung unang ningas mo paglilingkod sa malapayno. Tulad ni Shadrach, ni Meshach at Abednego, kahit nakaumang ka na sa kamatayan, huwag kang matakot dahil ang Diyos ay nasa likuran mo, nasa gilid mo ang kanyang mga anghel, nasa unahan mo ang kanyang mga anghel para proteksyonan ka, ingatan ka palagi, ilayo ka sa kapahamakan, ilayo ka sa mga disgrasya, amen. Pakaisipin mo, grabe. Nag-isip pa si Shadrach, si Meshach at Abednego, wala nang makain bukas, bala Panginoon. Hindi na ako magiging katiwala ni King Nebuchadnezzar. Dito susunod na lang ako, magbabaw na lang ako. Hindi. Sabi nila, tutulungan man ako ng aming Diyos, o King Nebuchadnezzar. Kami may iwanan, hindi man kami tutugunin. Maglilingkod pa rin kami sa aming Diyos. Kaya sabi ng ating kagalang-galang na pastor, totoo mang walang langit, totoo mang walang impyerno. Kung totoong may impyerno, totoong may langit. Kahit anong mangyari, bala Panginoon, maglilingkod pa rin ako sa iyo. Sabi na nga ni Joshua Manuel, as for me and my house, we will serve the Lord. Bakit maglilingkod tayo sa ating mga Panginoon? Dahil wala tayong may gaganti sa kanyang kabutihang ginawa sa ating buhay. Dati-rati ugod-ugod na tayo. Dati-rati wala na tayong kapakinabang dito sa mundong ating kinagalawan. Pero inibig tayo ng ating mahal na Panginoon. Hindi tinitingnan ang iyong pinag-aralan, ang iyong kalagayan, mayaman ka, mahirap. Ang kanyang tinitingnan, ang iyong puso na manumbalik sa Kanya, na maibalik ang iyong unang pag-ibig sa Kanya. Dahil iniimbitahan Kanya ngayon na magpakainit na, ibigay ang inyong buhay. Mula ngayon, tumayo ka na. Ipagpatuloy mo na yung ningas na paglilingkod mo na sisimulan. Huwag kang magpalamig-lamig dahil darating na ang ating malapan anytime now. Kapag nagbabalik siya, isang tiyak na bagay maminamahal. Kung datnan ka sa iyong panlalamig, palulupaypay, kahabag-habag ka, kaawa-awa ka. Kaya gano'n na lamang pagsinta ng ating mahal na Panginoon. Sa ating mga beloved visitors, kayo'y mapalad dahil kayo'y mapabilang pa sa totoong gawain, iglesia ng ating mahal na Panginoon. Iniibig kayo ng ating Diyos na buhay. Kaya habang tayo tumayo, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Lord Jesus. He
thee. I am thy God that healeth thee. I am thy God that healeth thee. When the oceans wide thunders roll, I will soar with you above the storm. Father, you are the old word of life, and I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roll, I will soar with you above the storm. Father, you are the old bird of life, and I will be with you are God. Patuloy tayong magtiwala sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ano mang laki ng ating problema, hirap na ating dinaranas, mga pagsubok sa ating mga buhay, mga minamahal, meron tayong Diyos, Diyos na buhay, mga minamahal, Diyos na laging nakatunghay sa bawat isa sa atin. Inaalala kung ano yung kakainin natin ngayon. Inaalala ng mahal na Panginoon kung anong isusuot natin. Inaalala ng ating dakilang Diyos ang lahat ng ating mga kalagayan. Bakit tayo nakakaranas ng mga pagsubok? Bakit tayo may problema, mga minamahal? Sapagkat kung wala tayong problema, makakalimutan natin tumawag sa Kanya, mga minamahal. Huwag natin kalimutan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tumawag tayo sa Kanya, mga minamahal. Narito ang mahal na Panginoon. Kasama natin sa oras na ito. Kasama natin ang mahal na Panginoon. Kasama natin haharapin ang mga pagsubok sa ating buhay. Kasama natin ang mahal na Panginoon. Tayo magtatagumpay, mga minamahal. Hindi tayo talunan, mga minamahal. Hallelujah! Mabagka, mahal na Panginoon. Ligapin mo kami. Hallelujah! Hallelujah! And I will soar with you above the storm. Father, you are the word of life, and I will be still, know you are God. Sa gitna ng alon-alon bagyo at ang pagsubok ay bumabayo, patuloy kong itataas ang kamay, dahil ika'y Diyos na buhay. Kami naman, hinihintay ng mahal na Panginoon. Tumawag tayo sa Kanya sa mga oras na ito. Ibigay natin ang lahat ng ating mga dalahin, mga minamahal.
Hindi natin kaya ito, mga minamahal. Hindi natin kaya ang laban na ito. Ibigay natin sa mahal na Panginoon. Magtiwala tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Magtiwala tayo sa Kanyang kapangyarihan. Walang imposible sa ating dakilang Diyos. Walang imposible sa Kanya. Lahat ay kayang gawin. Lahat ay kayang gawin ng mahal na Panginoon. Ang pagsubok ay bumabayo. Patuloy kong itataas. Mabag ka, mahal na Panginoon. Mabag ka sa amin. Diyos na buhay sa gitna ng alon ng bagyo. At ang pagsubok ay bumabayo. Patuloy kong itataas ang kamay. Dahil ika'y Diyos na buhay. Diyos na Mahal na Panginoon. Mahal na Panginoong Jesus. Kami tumatawag sa iyo sa mga oras na ito. Namudulog kami sa trono ng biyaya. Kami nagsusumamo, mahal na Panginoon. Kabagan mo kami, mahal na Panginoon. Pangawakan mo kami. Ayaw naming mawalay, mahal na Panginoon. Ayaw naming mawala sa iyong piling. Ayaw naming umalis. Mabag ka, mahal na Panginoon. Tawagan mo kami. Palakasin mo kami, mahal na Panginoon. Kami naghihina sa mga oras na ito. I-revive mo, mahal na Panginoon, ang bawat isa. Pagalingin mo aming karamdaman. I-provide mo aming pangangailangan, mahal na Panginoon. Ayaw naming magkasala. Ayaw naming gumawa ng mga hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, mahal na Panginoon. Mapakabuti mo. Tunay kang Diyos sa bawat isa sa amin, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, Panginoon. Hindi mo kami binibigo. Lagi mo kaming pinagtatagumpay, Panginoon. Aming dinadalangin lagi. Lagi kaming nagsusumamo, O Panginoon. Lagi kaming nagpapakumbaba sa iyong banal na harapan, Panginoon. Ingatan mo po ang bawat isa. Ingatan mo ang bawat isa, maging mahal namin sa buhay, Panginoon. Mabag ka sa kanila, Panginoon. Iligtas mo sila, Panginoon. Nais namin silang makasama sa paglilingkod hanggang siya muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Waldis Radalmeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Ating pong ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo. Kaliwang kamay sa katawan sa parti ng karamdaman. Itaas dalawang kamay kung meron tayong mga problema sa pinansyal. Problema sa ating mahal sa buhay natin, nais nating ilapit sa banal na paanan ng ating dakilang. Banggitin po natin lahat, mga binamahal, mga problema, mga karamdaman, mga panlalamig, sa pangalan ni Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus, demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat,
mga cancer, leukemia, diabetes, kidney trouble, liver cancer. Cast out in the mighty name of Jesus. Mga panlalamig, panghihina, panlupaybay, mga demonyo ng kahirapan. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Tayo po'y tumayo, mga binamahal. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. 3 times jump, mga binamahal. Sabay-sabay po tayo, mga binamahal, amen. Sabay sigaw ng malakas ng hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At para po sa ating po mga minamahal, mga bisita, ating po mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, amen. Kung meron tayong po mga bisita, lapitan po natin sila at i-assist po natin sila. Kahit dyan na lamang po sa kanilang kinauupuan, i-assist na lamang po natin sila, amen. May 4 na reglamento po ng kaligtasan. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Amen? Sampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Siya po ang nag-iisang Diyos. Lumikha ng langit at lupa. Nagkatawang tao, mga binamahal. Nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat mga ligtas, mga minamahal. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi po, mga minamahal. Pagsisihan po natin lahat ng ating pong mga nagawang kasalanan. Magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito po ay hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po, ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Hesus Kristo. Para po sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Hesus. Lahat tayo niligha ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Subalit, hindi lahat binigyan ng karapatan. Hindi lahat binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal, at magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Hesus. At ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Yung atin pong nasubaybayan kanina habang umaawit ang ating mga pinagpalang mga awit, mga minamahal, sa kanilang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang iba, mga minamahal, nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y umiiyak hindi sa kalungkutan, kundi ito po ay sa kagalakan. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po yung tatak ng ating dakilang Diyos na tayo pag-aari niya, mga minamahal. Ito po ay inyong mararanasan kung tayo po ay patuloy na maglilingkod sa ating dakilang Diyos ng may katapatan hanggang sa Kanya pong pagbabalik. Amen? At bilang pagsuko po sa ating dakilang Diyos, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit po natin ang ating mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin po ng iyong amang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoong Hesus, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Kami na po ang manalangin. Hallelujah. O dakilang mapala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Manapay noon, marami pong salamat sa mga kaluluwa na aming pong nakasama
na iyo pong pinagpala, binigyan ng pagkakataon, makalapit sa iyong banal na paanan. Narito po sila umalapin noon. Pagpalain mo po sila, ingatan mo po sila, iligtas mo po sila sa punang alamang mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa, salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sumuling pagbabalik sa pangkalatang dalangin ng aming pong Dearly Beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Huwag po kayong aalis na hindi po kayo magpabautismo. Amen? Napakahalaga ng bautismo po, mga minamahal. Amen? Kailangan, bago tayo umuwi, magpabautismo po tayo sapagkat ito po ang araw na ipinangako ng ating dakilang Diyos na kaligtasan inilaan para sa atin, hindi po sa araw ng bukas. Amen? Maari na po tayo makabalik. Amen? God bless po, kapatid. At tayo na po'y darako mga minamahal sa ating pong mga announcement, ating pong binibigay, ang pagkakataon, sa ating pong beloved elder, beloved brother, June Dumondon. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved elder, Brother Alvin Reyes. Purihin natin pinakamahal na Panginoon. Minsan po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Sos. Lahat magsabing, praise the Lord! Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Praise God, hallelujah. Bago po tayo ito mga minamahal sa ating pong announcement. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Praise God. Ang pinaka-dakilang pagpupuri, pag-alwalhati, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po mga minamahal, ating pong inaalala, praise God, ang mga aral at turo po ng ating minamahal at kinagalang na Honorable Pastor Estrada Almeda, praise God. At ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor, beloved Mama Dear, praise God. Purihin natin pinakamamahal ng Panginoon. At tayo po, mga minamahal, ay darako po sa ating mga announcement, mga minamahal, praise God. At patuloy po tayo mga minamahal dumalo sa ating banal na gawain. Alang-alang po mga minamahal sa ating mga baguhang kapatiran. Praise God. Purihin nating Diyos, mga minamahal. Ang gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon ay sinasagawa po dito po sa San Carlos, Pangasinan outreach mga minamahal. 3 bisis mga minamahal sa isang linggo mga minamahal. Ang ating po address mga minamahal ay dito po sa 157 Barangay Mamarlao, Baybay, San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. At patuloy po tayong dumalo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ang gawain na ating pinakamamahal na Panginoon, praise God, hallelujah, ay 3 beses po sa isang linggo mga minamahal. Yan po ay araw po ng Wednesday, Friday at saka Sunday mga minamahal. Ang oras po mga minamahal ating balang gawain pag araw ng Wednesday mga minamahal. Ito po mga minamahal ko ay 1 o'clock hanggang 5:30 p.m. mga minamahal. At ganoon din po mula sa araw po ng Friday mga minamahal, ang overnight prayer 9 p.m. hanggang 6 a.m. ng umaga mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal sa araw po ng linggo, praise God, hallelujah. Ang ating pong banal na panambahan mga minamahal nagsisimula po ng alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Punit po ng Diyos, praise God. At mga minamahal, wag po natin kalilimutan, praise God, ang ating pong live streaming mga minamahal sa ating gawain mga minamahal sa YouTube at Facebook. Punit ng Diyos, mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal sa ating mga kapatiran mga minamahal, patuloy po tayong maghayo mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal, patuloy po nating i-encourage mga minamahal, ganoon din po sa ating mga kapitbahay, mga minamahal, ating mga kamag-anak, ating mga kaibigan. At tayo po mga minamahal mag-share ng salita ng ating pinakamahal na Panginoon. At ganoon din po mga minamahal, praise God, patuloy po tayong maghayo mga minamahal sa ating mga kaibigan, mga minamahal, at ganoon po sa mga kapatiran po natin mga minamahal na naroon po mga minamahal sa panglulupaypay, mga minamahal, po i-encourage po sila, praise the Lord. At wag po tayong mag-absent mga minamahal, praise God, sa ating banal na gawain, praise God. At patuloy po tayo mga minamahal na magpuri sa ating mga kanya-kanyang tahanan mga minamahal. Nang sabi ng banal na kasulatan mga minamahal, kailangan po natin ng fellowship mga minamahal, praise God. Ang sabi ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship with one another.
and the blood of Jesus Christ cleanse it in every sin. Mga minamahal, ang ibig sabihin, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon, ang liwanag, mga minamahal, dito po sa gawain ng Diyos, mga minamahal, sa kanyang banal na panambahan. Tayo po, mga minamahal, patuloy pong dumalo, mga minamahal, upang tayo po malinis sa ating mga pagkakasala, mga minamahal, sapagkat sa loob po ng loob ng isang linggo, mga minamahal, alam po natin, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay minsan, mga minamahal, nakakalimot, natin na pabibigyan ng ating mga kahinaan, mga minamahal. Sa ating pagdalo, mga minamahal, dito ito pa'y mahuhugasan sa ating mga kasalanan. Purihin natin pinakamamahal ang Panginoong Sus. At sa araw po ng linggo, mga minamahal, praise God, hallelujah, ang ating pong Holy Supper, mga minamahal, praise God, dito po, mga minamahal, sa ating banal na panambahan, ating kalilimutan, mga minamahal, Holy Supper po natin, mga minamahal, sa araw po ng linggo, mga minamahal, purihin ng takilang Diyos, mga minamahal. Di na po tayo magtatagal, mga minamahal, praise God, hallelujah. Wala pong practice, mga minamahal, ang ating mga beloved choir, praise God. At tayo po, mga minamahal, ay dadako na po sa ating pagtatapos. Aking pong tinatawagan, mga minamahal, ating beloved Brother Rumi Binitis sa kanya pong closing prayer. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.